mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Maya payabak po kaya kayongan. Welcome king kaya katampong Radioton. Alay Kapwa 2024. Mi pamagatang kapara ko, pakibatan ko. Keng egaraganang pong makiramdam keng radyo. Keng radyo karang pibale-baleyo. Sabihan tamungan po, I am blessed. At nung ating gopong kayabe, kasiping yan ni, sabihan nyo po karela, I am happy, you are blessed. Ini po'y Father Kenneth Alde. At ngayon po, ako po nga kayabe yu, bangkanita. Pigunaman tamo po, Kwaresma, king tema na po din kaya katamong alay kapwa, kapara ko, pakibatan ko. At pungatlong panagkat, king panahon na po din Kwaresma, apin po panalangin, pamagayuno, ating almsgiving. Sana po metong yang maging konkretong paralan, bangkanita, agampanan tamo, almsgiving, king pamakyabe tamo po, king alay kapwa. Ngayon po, ikak pong malagong kayabe, Sedge. Hello, good morning! Kareng kaya katamong guest at karing sablang makiramdam at makatutok kaniting kaya katamong radiothon. Yako po Sedge Molavizar. Metong mo naman, king talasuyuyo, keng sakop. Kanini pong mumuna ng segment ang mi pamagatang ugnayan, edukasyon tulay sa kaginhawaan. Pakibalwan tayo pong mas malalam ing sakop Educational Assistance Program, kapamilatan ding pamakipagkwentuhan tamo karing kaya katamong guest, aakilala yu king mapila na pinandit. Yes, so ing Radioton po, meto nyo pong resource mobilization campaign. Bangkanita, makapakyabe kayo po, makapag-participate kayo po, ikayong kansukeng kaya kayong obra, ikayong kansukeng kaya kayong pibale-bale. Bang makapag-participate tamo po kaya ng Alay Kapwa program tamo. Ing Alay Kapwa program po, metong yung evangelization and resource mobilization program ng CBCP, ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. At kinkikatamo pong Archdiocese, gagawan tayo po iti bangkanita, mikapondula po, rening at lutamong programa, in scholarships program, in kikatampong health assistance program, at in kikatampong relief assistance, ang po pong calamity assistance. So, bangkanita, makapag-participate kayo po. Bangkanita, makapakyabe kayo po. Kareng kaya katamo pong kening kaya katamong programa, Sedge, pwede talang pakibasa ring kaya katamong bank accounts. Yes po, among malyari yo pong ipadala karing makatuki. PNB Sindalan Branch, account name Sakop, account number 203-77001170. Metrobank Jasa, CSFP Branch, account name Social Action Center of Pampanga Inc., account number 676-3-6-760-3946-6.
King BPI Dolores Branch po, account name Social Action Center of Pampanga Inc., account number 0703-4154-58. King SMCT Pampanga A Branch, account name Social Action Center of Pampanga Inc., account number 001330-433-244. O kaya, malyari mo naman po king GCash account tamo, king number as 0905-669-6762. Ditang kaya po, 0905-669-6762. Ang makalagyo kang Girly Guzman, kaya kami pong finance officer. Malyari lang pong ipadala rin kaya kayong pakibat, antimurin, nung ating kayo pong greetings, muring ikutang, o nanuman pong buri yung ipayabot, maski sabihan niyo mo po, masanting niya po, kaya kabing guest geni, ini po rin text line numbers tamo. Kareng Globe subscribers, 0915-954-1303. Ulitan kaya po, 0915-954-1303. Kareng Smart subscribers, 0918-351-8282. 0918-351-8282. Kaya naman pong Sun subscribers, 0942-357-4268. Also, maka-live tamo mo naman po King Facebook. Hello! Malyari kayo pong manalbe King page ng Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM at King Sakop FB page. Yes, karin pong manalbe, pakishare ye po in Facebook Live. Banlakwas la pong dakal ring dasa ning broadcast tamo at pakipanggit yunaya mo rin po in kaya kayong parokyang kabibilangan. Ban kanita adilan tayo ng pong maya pong oras, ikya kayong parokya at ikya kayo pong parish priest. Kaya po, nung kilala niya po yung parish priest yun. Siguro bayo tala po pakilala rin guest tamo. Siguro naniwari kaya katamong in segment ay ni, what is it all about, Sedge? Yes po, Among, of course. At ban masabalo tayo na nuyawari ing SEAP o Sakop Educational Assistance Program. Maswelo tamo po at tamong adwang bisita ngening aldo. Metong la po karing kaya katamong benefactors. Ilapin po ding Pampanga Language Club at abe tayo naman ing metong karing sinopanda. A dating scholar. Ngeni, metong neng professional. Mas kilalanan tala at pakibalwan tamo, akapamilatan ning alay kapwa, ingugnayan daring sasaup at misasopan. Magdalang kanawan, kapamilatan ning pamagaral. Magbalik tamo po kayari daring mapila na patalastas. Pakiramdaman tayo po yung kantang Your Heart Today. Ali kayo po mama ko, ne? Magbalik yaing. Ali Kapwa Radiothon 2024, kapara ko, pakibatan ko. Magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayan ng tamo kaniting panahon, ing idake tamo ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karing kakatamong kapatad alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila king dapat kayapan. Kaugnay na niti, in Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo king AUS as Sakop, in social service arm ning kakatamong Archdiocese, gampanane in metong a radiothon para king alay kapwa ang magitemang kapara ko, pakibatan ko. King daratang kadwa na ning Marso, banwang kasalungsungan, aldo Sabado, magumpisang alas 7 hanggang alas 11 ning abak. Ding hanggang donasyon ang matipon, nirasla king alay kapwa. Ing alay kapwa, metong yang paralan, ban ada ketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo kingge, lalong-lalo na, ngining mal a panahon ning Kwaresma. Karing may nga labasan na panahon, ing alay kapwa, may ginyang dalan, ban sopan na ring kalulu, lalo na retang miapektuan ka rin miyayaluwang kalamidad. Anti mo rin, manibatan la naman kareti, ring babieta mo kasaupan para king scholarship, health and medical assistance, at king disaster and emergency response. Ganakan tamo abusal ding miyayaluwang kapagsubukan, ing Ginoo,
paneyang maganakakya katamo. Panamdaman da naman sana iti din kapatad tamong lakwas sa mangailangan, kapamilatan ning kayapan tamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, iamong Justin Ganyagatus, ing Assistant Director ning Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam. King Alay Kapwa Radiothon 2024, king daratang akadwa ng aldo ning Marso, ban midaki kasaupan. Uling tuto, ing kapara ko, pakibatan ko. I can heal where there are wounds I can bind, and hunger I can feel. Lord, grant me courage. Lord, grant me strength. And when I've done all that I could, yet there are hearts I cannot move. Lord, give me hope that I may be your heart today.
Hello, hello! Pasibayo po, magbalik kami kay Kakatang Radiothon 2024 para king Alay Kapwa. Santa niya po yung Kakatang kwentuhan, Sedge, pwede talang pakilala rin kay katamong guest nga. Yes po, excited ko po ipakilala rin kay katamong guest at ngayon po, akita mo po ing pamingadwangan at i-welcome tanala po din kay katamong guest. Ibatla po king Pampanga Language Club, Sir Lito Lansangan. Good morning po. Also, atsuyarin po via Zoom, Miss Lai Munoz and Bill Munoz. Good morning. Hello Hi. po. Good morning. Good morning po. Good morning po, Ma'am Lai, Sir Bill. Good morning. Good evening. Hi, Good evening Joyce. po, Ken. Kamusta? Good evening po kayo. Oo, good evening po. At kaya be tayo naman Miss Joyce Marquez, in kaya katamong dating scholar, ang ni metong ng professional. Maya Payabak po, kamusta kayo po? Maya Payabak mo naman po, Miss Sedge, Among, Kenneth, Sir Lito, at Maya Payabak mo naman po, Ma'am Lai and Sir Bill. Kamusta kayo po? Masaya, sir. Thank you. Kamusta ka? Yeah, si Miss Maya mo naman po. Miss Joyce, siya pining inspiration. Sabi ko pin, metong ya kareng ng miras ko sakop, etong ya kareng making inspiration ko keng scholarship program tamo. Maragulya bage, bang kanito may kaying direksyon na ning apostolate ko keng social action. Thank you, Miss Joyce, ha? Okay. So, bago yung egalaga na po, maybe Miss Lai, Tita Lai, pwede po kaya pong kwentuhan nung nanoya po yung Pampanga Language Club? Makana niya may gumpisay ni, kapila niya po may gumpisa, no ka rin niya may gumpisa, nano yung adikay na? In pong Pampanga Language Club, meto yang aguman daring deng kabalen, king Kapampangan de, may gumpisa lahang 1975, kanya may start la. Wari pa mi abe-abe mo yung pa magkaida kanita. Parang mitipon-tipon la, may masaya, makanyan. But I think, tinala pong, may kumisa na lamig kaing scholars kanita, pero emi mo masyadong kay kasi parang pa active kanita. Pero since, uling kanyang nag-aktibo kami kayong Kapampangan. 2006, kanya lang may gumpisang bikinang mga scholars. And kanyang pero 2006, I think, kukwala kayong parang indigent family, kayong social worker, kayong sa Fernando. Opo. And then, ang kanyang mintayay iparing Lito, at saka apong seto, mintaya po kay Kim Virginia 2009, kanyan 18 years anniversary ng kaming Nuestra Señora del Pilar. Kanita kami may gumpisang migkay king sako. Opo. Kasi iparing Mr. Lansangan, paring Lito, iya pong kaya kaming ambassador pupunta kay mag-communicate kan Ken. Salamat kang Tito Lito at naging beneficiary It's a big instrument, yeah. Nakal mo naman po salamat kay kayo. Kasi uling ating nga tao nga pagkatiwalaan, kaya rin taong sasawop, bisang sumawop, lalo lang maingganyo. Lalo na kanyang den kaya katamong scholars, kaya lupa ng Joyce, Sampoy, Mark, Gopis, talagang lalo lang may kaya na akakit da ating kayong agagawang masanting. Yeah, last year po, in guesta mo, Mark. Yeah. Very, very, very brilliant guy. Opo, ano pong kagaling. Makaila po. Tsaka talagang tutula pong kaya nga na ka rin. Bakit po aguman nyo Pampanga Language Club? Opo. Naging presidente yan naman kumpare ka rin. Otingaus na po kaya nga aguman nyo Pampanga Language Club. Nanya po yung... Kasi po rin kanong dekanita, ang burida, pachemiga, opisyalya, they have to speak Kapampangan.
Kanyari nga sa Wadareng Kapampangan, ang gabi salang mag-presidente, may Ella Malilyari uling burira, magsalita lang Kapampangan. Prejudice lang po. Siguro po bang kanita makalingwan ng ingamanong si Swan Tamurugo. Maya siguro. Nakalpong salamat, Tita Lai. Tito Lito, makanan niyo pong may gumpisa in partnership tamo itamo king sakop ang Poping Pampanga Language Club. O bakit po yung pinili tamo yapin ng scholarship program? Kalupatan po ng sinabi ng Mrs. Lai Munoz, migtayap kayo po, actually, migkaya kayo pong scholars, kaning Pampanga, burida pong akit din ng kayabe miking agumang Kapampangan, papag-aral lang adwa. Adwang scholar, may nibatan ka rin pamilyan talagang mangilangan, pero atin lang kakayahan keng they are intelligent enough. Ano po. E naman po basta-basta, kunan may uling po at masayang lamo po. No. Okay. So may kipagtayap kami po. Actually, 2006 po, may kipagkaya kami kayong DepEd before. Mentong kami po kareng graduates, fresh graduates ng high school at that time, aretang valedictorian, salutatorian. Okay. So may nikuha kayo pong ring mo naming kingwang scholar, ita pong ibay at taga Makabebeya po ita. Opo. Ita pong pangadwa, Christopher Natandaan ako. Nanay Freddy Christopher. Christopher Galeon. At siya Kenny. Christopher Galeon. Sorry po. Yeah. Tigano ka rin niya po, Tito? Ay, ita pong mo muna Jason Ibay, taga Makabebeya po ito. Opo. Kinuway po ita BS in Accounting. Ita pong pangadwa, Christopher Cortez, taga San Simon naman po, kinuway po BS in Computer Science. Rene po nga doon nga Rene, we nurtured them for 4 years. 4 years na pong kayabemi, kayang tabeda kami. Kaila po Rene talagang full scholarship with uniform, books, and allowance. Wow. Opo, na talagang medyo spoiled la kanita. Pero niyan po may graduate na rin nga dong Rene, may kakaya kami po, ating sinabi kaya kami, o tayo ko makipagtayap kayong sakop. Kasi bangan ta, alwanay kayong maninton, ing sakop namin mamaya kayo. Uling, nung binyanaw ng sakop, talagang karapat dapat la. May salak la Rene. Nyapin po. Manipa po niyan 2010, hangga po ngayon at yung po kayong kandungan ng sakop. Ay, thank you very much, Tito Lito. Yeah. Dakal pong salamat po, Sir Lito. Ka Miss Joyce naman po. Miss Joyce, kamusta kayo po? At malyari kayo po bang magkwento tungkol kaya kayong journey king pamag-aral? Kasi po sabi na po nga mo, inspiration na kayo po, Yeah. Sabi na po nandin, achiever kayo po, niyang scholar kayo pa po king sakop. Ay, dakal pong salamat, Miss Sedge. And that's overwhelming to hear po, masyado ya pong proud di among and makatabang puso na damdaman po kang among ito. At, opo yung journey ko po kayang kanakong pamag-aral. Siguro po, umpisan kaya po nung makanano ko pong Milo ba sa SEAP Scholar. Kanita po kasing mag-college ko, gana-gana pong akit kong Mamiya Scholarship, in-applyan ko langan po din. Tapos, Emi papalad minsan, kareta pong aliwang scholarships. Pero talagang may muklat pong pasbol ka na ako sakop. Tapos yung time na ito, baka message, you also happen to see the history of SEAP. Kanita pong time me with Among Kenneth. Very few la pa po ring scholars, less than 100. At saka po niyang mag-apply ko po kang SEAP kanto. 2-year course mo po karelang tatanggapan sana. Pero medyo makulit
kami rin pong mako. Kukulitan nila po and papakonsider kami po na sana 4-year course. And then, mintala po kaya kami, linawe da po kaya kaming kabilyon, kaya kaming family background. Ayan, tapos, nanda kami pong consideration. So, may tanggap ko po bilang scholar na ning sakop, yung 2008. Ayan, and then po, yung second year college ko, karen ko po metong karen beneficiaries na ning Pampanga Language Club. Makantaya po. Tapos, siguro po ikitda po nung makananuta mo pong magpursigi at saka po kiyang kasakitan na ning biye. Kaya po makantata mo rin pong magpasalamat talaga kiyang Pampanga Language Club. Lalong-lalo na po kareng Manny muna, Sir Lito, Sir Bill at saka po Ma'am Lai. Yeah. Yes. So, buying kay Miss Joyce. So, Yes, after na Mama. ning pamag-aral mo kang college, what happened? Medyo kwentuhan mo kami nung nano ng mga palyari kay MPM mo. Opo. Maluwat na rin po mong bayo tamumikit pa si bayo. Yeah. Totoo na yan mong medyo follow da ka kayang Facebook kaya medyo Talaga? updated ko kaya ka. Nanay ne. Pero antindiyan ko po na medyo may busy tamo po tamo po masyadong makapag catch up. Thank you for that question, Among. I'm really willing to share with you po the fruits of not just my labor, pero ita pong piece of sopan tamo po. Yeah. Kaya rin ko po may graduate college. And you graduated as an ordinary student. nag-graduate sa with Latin honors. Huh? Nano po yun actually, makataba talagang puso na very proud kayo po kaya kami. Ayan, at sinikap tamo po na talagang mag-achieve tamo po niyang college. Ang isipan ko po actually kanta mong kaya. Ding expectations na siset ko kayang sarili ko. Ding achievements na buri ko sanang a-accomplish. Aliwa mo itang yako, itang dadalan ko with me. Bala mo, lagi kong isipan kanta na, if I'm going to fail, I'm going to fail. If I was going to fail, I would also fail those people who have been supporting me. Kaya po talaga may porsigita mo. At sa po ning apong ginumat, matasta naman po, general weighted average ng may graduate tamo po. And then, may mag-apply tamo po agad. Po may mag-apply ko po agad kareng schools na open for applications. And sa na yung pangadiyo po, may tanggap ko po kayang Philippine Science High School, Central Luzon Campus. Tapos po, mag-start ko pong, mag-apply ko po ka rin, I was just 19 years old. Tapos, may tanggap ta naman po sa na pasibay ni nga pong Gino. At ngayon po, 12 years na ako pong tuturo, kiyang Pisay, as we call it. Very fulfilling po, at saka I've been really wanting to share my experiences with you po. So, thank you for this opportunity. Thank you, Ms. Joyce. If I may say something with regards to Miss Joyce, balo ko po yung atandaanan ko, kaya rin na po may graduate kayong college sa Miss Joyce, tinanggap po yatang scholarship kayong Ateneo. Mig-master siya po, Yeah. Ateneo. That is something very kaya po ita. Everybody wants to get to Ateneo or maybe LaSalle, pero ita pong graduate school, masters. Yes. Metong yamo po ka rin achievements ng Miss Joyce ta. Thank you. Siguro po, salamat po sir. Ako na sana mention po No, talaga I know. ito. Pero I yung sigurong tuturin ko po talaga mong na greatest achievements ko po is po, ito pong medyo may nawa na po yung Billy, yung pamilya ko po, may nawa na rin. At saka po makatuwaya po yung kaya katamong tema. Itang kapara ko, pakibatan ko. Kasi po kayari ko pong may graduate. Bala mo ya ko na yung makibatan. Para kayang kanakong pamilya.
Yes. Opo. Tapos, itong karang greatest achievements ko po itong at siya ko ngayon ni Kenny. Hey, thank you, Miss Joyce. Itapyung po yung, madalas po nanganda ko, ano mong, kaya rin dang may graduate rin scholars, ano mong expectations yung karela. Kami nga kung kanyan. Kinisakop, yung expectations mo na nung atin lang kapatid, so pandalang papagal rin kapatid. Nung atin lang pamilya, sana, masipa ka na maging instrumentula, bang kanita, miyangat yung kabilyan rin pamilyata. And karin po, manibatan ng kaya, itang sigasig bang kanita, gawan tapay ng obrata mo. Miss Lai, ano mo pong panamdaman nyo? Ngayon, dimdam ni Miss Joyce. Kami po, excuse me, lalo na kanya mabiyay yung netong may mamunto kang kareng kapampangan ni Mango Bie, Chito Isip, talagang, kaya po talagang iyang King Scholarship ni po Kenny talagang pagobra ng Mr. Isip ita, talagang may kayang golf tournament para kareng ating kaming fan pa ni kay King Scholarship, talagang iyang nagawa ng Mr. Isip. Excuse me. Mapagmaragol kami po at matula kami karenga na kami ngayari. Lalo na i-Joyce Pinampoy Mark Gopis. Excuse me. Talagang tutulang bisang mag-aral din nga na karen. Kayang mayayari la at mangailangan lang pag-review. Makisabi lang kaya kami, sabihan na kaya kami nung naning kailangan which na matula kami at least balumi nung makadano milang asopan. Antimo nung o nang sabi na, malyari ko pong mag-review adang makanyan nung kay makanina. Uy, di rin naman kaya beming kapatid tamo keti. Alala nga talagang, ay mamyela po mga na, Potayak po maging sangkaneya mayari nga anak po. Magigilty la pa. Pero kitang pakit na rin adwatang scholar sa Imar Campoy Joyce. Talaga po kami kay marinig manyawad pasaw. Uling ating kaya pagmaragul na rin anak. Itang, mending papag-aral tamo, siyempre, malamo susugal tamo mo naman. Bisa ka sumawo po nin potangkay malyaring mayaring anak mikasangkan uli na nitang mikasangkan pero eta mo tutok nang eta mo tutok nang ako rin kapatad ta Kenny talagang makanya nen kay mitalabula mitalabuta mo yan susopan talang manya eta mo tutok nang sasaw makanya ring adwan ko ka rin kapatad ta Kenny nyaya mi buring biliing kay Ring Scholarship. Dakal salamat, Miss Lai. Thank you very much po. Bitinan tayo pa mo po yung kikatamong manyaman na kwentuhan. Sundo tayo, kaya rin yung mapila na paganaka. So, ba ito, saan siya tintamo bang updates? As of now po, wala pa pong update. Siguro po, marakal po sigurong mag-donate po na. Thank you so much po. Available na po rin kaya katama pong for donations po na makadisplay po. King kaya kayo pong screen. Ikitayo po na nung makanano po ing storya po ning sasaw at pong misasopan po na. Pero yes po, bitinan tala pa po na. Magbalik tamo po. At isundo tamo po in kaya katamo pong kwentuhan. Kaya rin daring mapila na patalastas. At paganaka, Kenny Muking. Ali Kapwa, Radiothon 2024. Kapara ko, pakibatan ko. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik, iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala, tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan, ikaw po'y makikilala sa
mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putikin man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin, sabutan mong aking mata, mamunat sa katotohanan, ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke di naman, ikaw ay naghahanap buhay. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan, ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Ang Alay Kapwa ay isang evangelization at resource mobilization program ng ating CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines. Ito ay ginagawa bawat Kwaresma. So at the beginning of Lent, sa Ash Wednesday, idinalaunch ang Alay Kapwa at matatapos ito pagkatapos ng Holy Week. So ito ay isang pamamaraan upang mas maramdaman at mas palalim ang ating pananampalataya, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Alay Kapwa program. Pangalawa ay kami ulit ay kumakatok sa inyong mga puso na tulungan at pagpatuloy na suportahin ang ating Alay Kapwa program. Sa darating pong March 2, magkakaroon po tayo ng Radiothon sa ating pong Archdiocesan Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. Friends tayo. Makakasama niyo po ako, si Father Justin, at ilan po sa mga partners natin dito sa Alay Kapwa program. Sana po ay makinig kayo, manood kayo, at makiisa sa ating adhikain. Ito po si Reverend Father Kenneth D. Alde. Ako po ang Executive Director ng Social Action Center of Pampanga dito sa ating Archdiocese of San Fernando. Maraming salamat po. Magbalik tamo po king segment ugnayan, edukasyon, tulay sa kaginhawaan, abeyula pa rin ding mga santing. Hello, hello! At mga lagong. Dalasuyo king sakop. Pero bayo po ito, burikula mo pong basan, din kaya kata mo pong mag-donate, Miss Clarence Paras, Angeles Power Incorporated, RV Sikat, Luis Ann Pamanandan, Romalyn Season, Lay Gantan, John Paul Gatus, Raslug Corporation, Paning Angelita, Trajano Dons, Binay Rowena, Cordero, Makaen, Adam. And as of now po, atinta na pong tanggap 137,000. Dakal pong salamat. Thank you very much po. Sana patuloy pa mo rin yung mag-donate mo po. For this year, we are maintaining 500 scholars. Kaya beda po with partnerships with different institutions like Pampanga Language Club. At kung 2024-2025 academic year, mag-target tampong 600 scholars. At panigaralan niya po ngayon how can we extend it not only in tertiary education, maski na po keng senior high school, lalawen tala po nung manantala naman asopan, rening at yung senior high tamo. Okay, so nandin dimdam tala, ano yung Pampanga Language Club, pakilala tayo Miss Joyce.
So, isundo tayo po, yung kaya katamo pong kwentuhan na po. So, Miss Joyce, nano mo rin, making impact na niting programa tamo, yung scholarship, mo, what are the learnings that you have gained kani pong in your experience, kaya karanasan mo, anting metong scholar. And nano mo po, ano pa yung feeling mo or ano yung insight mo on how can we be better? Apo mang. Again pong kanakong experience mong, well, niya nga kilala yung po, anak ko pa po talaga kanta. And siguro po, medyo pansinan nyo yung nanining, minsan kakulitan, pero if we're going to look at it on, more mature perspective po siguro, persistence yung lulunto. Itang diyang nano ing experience mong kasakitan, makulit ka pa rin. Ali porket masakit, ali na ka mag-persevere, ali na ka maging persistent kaya tamburi mo talagang a-achieve. Not only for you but also for your family and for the people who trust in you. Itang makanta po. Tapos yang mo muna po, it was just persistence. It was just perseverance. Pero yang amit da kay po kayang seap. Tapos yang amit ko la po rin kayang Pampango Language Club. It was not anymore just persistence. It was not anymore just perseverance. It was more than that. It was hope. Na kasi po minsan kahit na persistent tamo, kahit na mag-persevere tamo, kapag daratang lareng hardships, itang hope tamo mag-deplete ya, makanta. Tapos, yung amit da kay po, mas strengthen itang hope na siguro medyo matudtudya mo. May gising ya. Wala may kalbit ya, makanta. Yeah. Tapos, kay po, after na nitang time na maging hopeful, may strengthen tang hope. After na nito, it was already humbling. Siyempre, maging hopeful na ka. So, lalo ka magporsigi. Tapos, a-accomplish mo na laret, ang buri mong a-accomplish. Pero, while you were proud about all of your accomplishments, when you look back, it was not only you. Kaya po, humbling ya po talaga itang experience, no? Kasi nung ala po siguro sinao, kami po siguro dinalan kasakitan. Tas inagyo ko on my own. It's only what I will feel just proud about myself. Makanta po. Pero dahil po kaya beda kayo kayang kanakang journey. Well, while I was proud of myself, I was proud of us all. And that certain pride was so humbling. And dakal hardships po na pegdalanan minsan eta na laboring babalikan. Pero there's something sweet about it. There's something sweet that you would always want to look back to. Yeah. Kasi po itang experience mo maka-proud, maka-humble ya po. Yeah. Metong yakan nung kaita, one sign of maturity is when you begin to recognize and accept that in all humility that alone you cannot do so much, but be appreciative of the people around you. Oy, Joyce, no crying. Tears of joy po kasi maluwatan na po yan yabe-yabe. Talagang masaya ko po ngayon nakayabe. Da kayo po. So these are tears of joy mo. Yeah. Itapin na ken journey tamo, importante laretang akatab mo tamong tao. Yung taong magtiwala kaya katamo. Actually, Mong, if I may just share with you po,
at yung pong point in time na may reach out ya po yung sakop. Tapos they were doing this article. Tinla pong bala mo newsletter kayang sakop. Tapos po they did some interviewing and interviewed ako rin po. Though ali po makanining setup kasi the article would just be written. It was not going to be broadcast. Tapos that same question po was asked na Nano Laretang tuturing mong achievements, mga kanyan, etc. And then siguro po the typical answers would be may director's lister ko, may president's lister ko, makaymatas ko grades, ngayon yung manakitan na ako. Pero when I was asked that question mo, yung answer na linwal talaga, kayang isip ko or yung answer talaga na isip ko, we're not those kinds of achievements. Yeah. It's the journey. It's everything we've gone through. It's everyone I've been with in the process and the people you make me become. Dito po rin ang achievements na tuturing ko talagang the best. Thank you. That's very, very inspiring to hear. Especially Miss Lai, Tito Lito. They have been part of your journey. And we are very... it's also a humbling experience for us to be part of your journey. Na maski pa ka na, it made the journey worthwhile. It did. Thank you for making us feel that way. Salamat. Ay, sabi sa'yo talagang nai-inspire ako pagkausap ko si Joyce. Okay. Yeah. Karen pong kaluguran tamo po King PLC. Atin kayo po bang atatanda na specific story ning metong scholar asinopan nyo at talagang tinatak po kaya kayo? Siguro po Mrs. Lai Munoz, yan pong makapagkaya kayo ng uling direkta de pong sinopon balo ko i-mark niyang mag-review ya para CPA. Mare. So, in Pampanga Language Club, mo po itang pamag-aral even after. Yeah. At yung aftercare. Aftercare. Thank you, Miss Lai. Ang kanya, magtula kami kang Mark kitang even Joyce, kanyang kailangan daw ng sabi ng Mark, malyari po nga ng at I don't know, noting niya sobrang something kitang karayang tuition, pero malyari po nang iyabi ako lang karayang review ko, nang mag-review ya Ay, kaya, ala naman sinalang sa kagamit itong karayang kapatanda mo kaya katula, at least mayari yung anak niya, tsaka bisaya pang mag-aral, nandiyan kanya tamo sa sabre at ang bisa mag-aral at yun, niya, nakakatulakan ita. Itang huling, at tsaka pinila nga doang Joyce, talaga nga pag maragol mila, marineng, manyad sa ka rin yung kapatatam Kenny, uli nga tingke nga paltong, maya payanak. Ay, opo. Ingay na yung kaikot nanda kami pindeng aliwa. Oreng mo papag-aral yuwa na makibala pa kaya kayo. Sabi ng mga yan. Ba sabi ko, naman sometimes nung atin lang time mag-get in touch lang, mga niya na ako. Pero siyempre, naman adwan itang pane. Itang ingkay ko kasi basta aso pa mo retang anak, mayari la, something la bili, at least na baluda naman. Sabi ko, kung mga dila, baluda naman ako, makanya niya. Ikamitang basta, iburiwintang makasawp kami, makanya niya, itang mag-expect na something, i-expect mong malyari, itang makasanting karela. Nang ila, makasapla naman nung hopefully makanyan mo naman. May ngari mo ka rin pamilya mo, makanyan mo naman. So, pan mula sana sumapla naman kitang tuki-tuki na. Paying it forward, po.
Yeah. Opo. Tutok nang nung keep on going. Wapin po. Yeah. Ngani po, daramdaman tamo no lang sasaw pwedeng kaya katamong benefactors na po. But even as a benefactor, lalo na nung metong lang aguban, metong lang organisasyon, they also have to raise funds na po. So how do Pampango Language Club raise their funds? Makano ko pong how do you organize yourself so that you can be instruments of hope hanaping Miss Joyce. Neng kay metong racing fund mi keni tangat magpa at kaming dance. Kanitang mabiyaya yung mga biyaya chito paring chito isip atin yung golf tournament every year. Which is very profitable. Uling the people, they know that it is a good cause. Talagang sasaupla. Tsaka pa we do lots of kaya magpakasino kami, mag-bus trip kami kay other state. Atlantic City. Manakit na kami yan, makanita yan. Patangay retang liwaming kaya na ela active. Balok din kay ren kapatid tamo. Bisala sumaw pa pero balo po tamarinela. Ya ako naman ako man marinig manyad. Totoo po ito. If it is for a good cause. Kasi balo ko naman bisala sumaw pa. Marinela ang mag-umpisa kaya sabi ko tinta pa pag-aral makaya no bisa ko sumawa pa makaya. Opo na kayo, mamilang $50. Makaragdag ito. Opo, marami lang bagireta. Makanyan mo naman kayo ning kareng sa South Mic yung bahay pag-ibig. Apo na nga balo ng magkakayo. Ay, mami, warang makanyan o. Nga I send them a message. It's time for bahay pag-ibig. If I may say something. Yan mag-aral naman. Mag-meeting kami, we have to kasi kailangan ipupus mo lang pupus then kay tutok ng laya matutod na. Ayo po. Yes, Tito Lito. Opo. Ali, sasabihan na pong kumaring lay most of the time in passing, di pa muy maring lay, mimiwas na rin tao. Ayan na pare. Alila, matulala na yung kakakidako. Kailangan makasibakot ka. Mangolekta na niya naman niniyan. Pero totoo po ito na. Ako rin po, lalo na po, especially keng scholarships. Maski rin kaluguran, tulduang wala. Mag-donate ka nga ako every month. Makanining ako makanyan. Pero kung marine, muling balo mo. It's for good cause. Yeah. At saka, it is making a difference na. Ito pong makanita. Maragulya pong bagay ito. Alira nga liwa pa, among marinela mo po. Oo po. Yan, pero pa daw dapat sabihan mag-push na, tita. Yeah. Kailangan yung mag-regular na lang. Naninig kay marine na ako naman. Okay. Yeah. Pero sabi ko kasi, anong marine ko ng balyatri ako makanya nung if I will think about na sometimes na nung limbawa, uling pa na ako ngausan ko, kumustan ko lang kasi naman ko kumustan ko lang, manyad ko or what. I just wanna know if I can help or something wrong. Baka nito na, yung kaya nung nanungasaw mo. Pero kita nung potang halimbawa, masaya yung kwentuhan. Ikwento mo karela rin ka, nung anong kailangan mo. So fun. Nung bisa lang sumaw. Makiyabe, makanita. Pero most of the time naman po, reng tao, they just need an opportunity. You just give them an opportunity to help. Patya po makanita, masagli po ing magkay. At na pong kasanting. Nano mo pong panamdaman nyo, Tito Lito, Miss Lai, ngayon pong daramdaman niya, ikit niya pa si Bay, Miss Joyce, daramdaman niya. Last year po, Mark ing kayabe mi Kenny. So, patya daramdaman nyo pa mo rin po rin kayabe mo. Nano mo pong panamdaman niyo?
Yako, para ka na ako, kasi manibat niyang akilala kay Joyce at saka akakwentuhan kay Imana. During the time mag-aaral ko Joyce, Imana, makipag-obraya gagawa yung kutsinta puto. Dinalan mo yung Aldo. Mag-umpisang ganing Aldo hanggang pati ngapon. Dinalan na pesos imbayad. Itapong balera, malasak ni. Napin kay talagang, she really deserves to be helped. Napin po kay. Talagang kay may karela. Wapin po. Wala mo ako naman po kanita na mag-aral ko, makanyang ko naman po. Kaya po, Sir Lito, ita pong malalasak mimbale, pelasak ko ne po talaga. Pagawa tane po, po malalasak. At tayo na po, karog-karog kapag malakas singuran, nalungubin danum kiyang kilubale. Gagana ka na ba po? Babosakan ne. Opo, babosakan po. Very good. Joyce. Yes po. Joyce. Opo. Alahang balak munta kete. Naka rin po? Dala na ka ng Alahang balak state. munta kening state. Kani ka Excited na ako po agad muntakin. Excited na ako po. Magpabukta na po kaya. Kuya pong magaling na teacher ng Pisay. Last 3 months ago ata, nung 6 months, atin lang din tang teachers from Philippines, may gilang 24 eh. Kada nga alwa, bedo pa rin anak dahil pamilyada. Math and science teacher. Atin taga Pampanga, King Lubao, ampong taga Guagua, ampong makabebe yata. Yeah. Niya, iamit nila reta. And that's why, nung nanda ka nung bisa kang magpunta ngayon turo. Mestra la reta din taga Mestra 24. I love the Philippines. Mag-applya pong Fulbright Scholarly kay Joyce. Opo, kaya kailangan niya pong magbalik Pilipinas pa si Bayo. Mag-aral yan mo po kano, Ken. Bisitahan na kayo pa po, Ken. Bayo. Opo, pata po. Ang mga gaya po'y mako. Mambisita niya mo po kano, Miss Lai. Bisitahan na kayo pa po, Ken. Thank you. Sabi, mabakan ta nung bisa ka makapagkaya as my ngalawang co-teachers Kenny. Nung makananit kay procedure da. Yeah. Yes po, thank you po. We're not closing doors for possibilities naman po. Pero po yung buri ko po talagang gawan, Ken, is mamasyal po kaya kayo. Kasi po, kakit ko la po rin kaya kayong tanaman kanito. Ano pong kasanting mamulaklak. At saka mamunga rin kaya kayong gule. At yung luto po kaya kayong bale. Lagi pong mga nyaman. So, Ken ko pa po siguro munang munta. Yeah. Balo mo. Ngayon, pamihapa na naman kasi kanyang last April may mild stroke ko. Pero I'm okay. I'm movable. I can do my normal work. We'll be praying for your continuous recovery, Miss Lai. Yeah, thank you po. Salamat po. Dakal salamat. Pero, Thank you po. Yeah, everything is good. Okay. Thank you. Siguro po, nano lang po rin mumuna po Tito Lito, nano po mensahe yu, kareng kalupa yung bisang sumaop, kadwa kareng susopan tamong scholars. Agkatanda ko po nung rening ating kakayahan, nung makasaop tamo po kareng parang tao tamo, sabi natin po nga mong giving back, paying forward. Ako po, nung ako may kapag-aral, ako siguro miras king buri kong puntalan. Nyaman kanya munang po sana, apayabot mi, kareng kayanakan, bisang makapag-aral at may dinan lang masanting kinabukasan, in karelang pamilya, ang pohila mo rin. Tamo po. Okay. Thank you very much po. Thank you, Tito Lito. Miss Lai, kayo po. Ano pong mensahe yung Tito Bill?
Nano po rin mensahe yu kareng kaya be Tingnan you can message, Dabi. Keniking Pilipinas. Tito Bill, Sabi mo na. Sana po rin, sana pinkarening kaya kaming kapatid Kenya, duwang ko karela nung mas dagdagan nila pa rin. Baka sinagaya masyado kong aggressive. Well, break, dagdagan nila ng scholars me. Baka nga rito sabi ko kasi, nung ating kang, you have a plan, you know you have to work, right? Yes. But you don't have a, nung maagyo nakakita nga dua, then, at patseti nakakadwa, usunita nga mo. Pero nung aragdagan nyo pa rin with a little bit more work, why not, di ba? Opo. And and then I'm trying to, encourage everybody, if you can help, and it's always good to look back and help, makanya itang kay ko. At saka rin mag-aral as long as they, kasi hanapin, sopan da ka, sopan may sarili mo. Ang gamburi da ka, bisa lang papag-aral, nung ko man mag-aral, ikayo mo rining magkay. Because we can just do so much, pero as long as they want to study, learn, then we can be behind them, makanita. Yeah. Thank you, Miss Lai. Balo ko na, Miss Joyce. Magkay ka ta rin, mag-mission ka ta, itangadwa, mamasyal ta mo, Virginia. Yes, mo. You're welcome. Punta kayo kayong fiestabi. Mamasyal ta mo. Among kayong fiestabi. Itang mga tok ta rin kay, karen tao ka rin. Yes po. Gawan tayang, from 2, gawan tayang 10. Yes. door to door. Kaya magpiesta kaming Nuestra Señora del Pilar, San Simon. maybe 2025, pilan tayo na ba no? Kaya 2025. When maybe you can come over here. Panipunta kong pamasay. Sige po, nakalpo salamat. Thank you very much, Tita Thank Lai. you po, Miss Lai. Iyamong Kenneth po kani magmisa. Sige po. Ikaw naman po, Baka Miss nito Joyce. iyapong setu, ba ne Keti? Aw po. Kenya, years bishop. Sige po. Kenya may kay kanako. Kaya po, invite ka naman po yapon dong. O kaya yapo siya to pa si Bayo. Nakala ka dyan pang maswala siya. Ayaw po, natin pa mo po kaya baby ha. May bisaya po. Opo. Yeah. I-book yun na po rin kayong tickets. Nung pwede po, iiyabe yun lang ako rin po. Kayo po, Miss Joyce, nano po yung mensahe yu o tips kare pong ega ng Sakop Scholars na Manal Bella po via Facebook Live. Kasalukuyan mag-aral ngayon po. Opo, nano ba? Balo ko po kasi, Miss Sedge, na itang the usual na mag-aral kayo masalese, balo na po ito, scholars law, and mag-apply la po kayong Sakop, so I trust na definitely balo da po yung kailangan dang magpursigi, kailangan dang samasan ng pamag-aral da, kailangan dang mangyayari, kailangan dang mag-give back, pay forward, makanito. Pero siguro po, for me, sometimes we just have to love so much. Kailangan tamo mong lugod malalam. Kasi kapag lulugod tamo po yung gagawa tamo, masalesengan, mayap ngan, agagalingan tamo, abibiya tamo yung best tamo. Kapag kaluguran tayong pamag-aral tamo, magaling tamo kayang gagawan tamo, mag-achieve tamo. Kapag kaluguran tayong sarili tamo, sesen tayong sarili tamo, itasasakit para makapag-aral tamo, makalub tamo. Pagkaluguran tala din pangari tamo, din pamilya tamo. Gawan tamo yung tamo para karelo. Pagkaluguran tala rin kaya katamo, ring sasaop kaya katamo. As much as we can, we would like to make them proud. At kapag lulugod tamo pong malalam, instead na mangarap tang matas, mangarap tamo ring malalam. Itang mangarap matas po kasi, tingko po nga basa tungkol kanini, bala mo, more on maging materialistic ta na pag mangarap tang matas. Burita mo,
sumikat tamo, ikataming magaling, ikataming makwalto, ikataming kilala. Pero pag mangarap tamo pong malalam, bala mo, mas lalalam tamo pa nga tao. Tapos, balang beyond the material world, in kaya katamong buring a-achieve. Mas burita lang ako alog din tao, lalo na retang sasawap kaya katamo. Tapos, mas burita mo makapag-give back. Kahit din nakatamang pong re-require talaga na mag-give back. Kahit na simpleng mag-reply tamo mo po kapag may comment yay, Ma'am Lai, kaya ka na akong malagong post. Itang simpleng pa mag-reply mo po kaya tang karelang comment. Tapos kapag po may message siya po Sir Lito, itang simpleng pa mag-reply. Simple sigurong pa mag-greet na Merry Christmas, mga ta. Na even if distance and time separate us, malalam po in kaya katamong magsasama, malalam na itang haratang tamo. Itang balakid po. Siguro balakid, pero it can be overcome. Kasi, in the first place, we loved so much. Tang linugod tamo pong malalam. Kaya in pamiyabe malalam muna. Thank you, Miss Joyce. Thank you. Talagang Very inlugod, good. yapin maging lupa na ning ugnayan na between Mangarap kang malalam, Lugod kang malalam. mangarap malalam. Look in alto, go into the deep nga napen. Oo, kasanting na. Apin po, mayakit na po yung lupa, pauli na ning lugod ka naping Joyce, mayakit yung lupa ning ugnayan na ning sasaup, ang poring susopan. At iya mo po ka rin mayari, it becomes a loop, na? Ating nasusopan, magnasaya namang makasaup. Sana this would become a very continuous virtuous cycle na Yeah. Reng sasaup, reng nisusopan, ilang sumaup, angga king egana-gana miyangat tamo kabilyan king pamibiyabia tamo. Ayan po yung pangarap na ning educational assistance program na ning sakop mo naman, ning scholarship program tamo. Metong po kareng tanggagaga ko kayari, pata pong mag-deliberation kami. Reni po kasing social worker, lalo na po rila Sedge. Gagawa la pong profile, kareng eganaganang mag-apply, kareng atila pong social investigation. Kaya rin na po, impya ka masakit po, ang pumasakit ka na ako, itang potang kailangan mong mamili na opo, nung ninong pwedeng tanggapan, deserving langan po, pero mamili ka mo, uling very limited lang ang resources tamo. Datang pong kayang puntong may kaka-grading system kami yan. Limbawa, nung magkano ya sweldo, in household, in income na, nung naning baleda. So, mas kireta, grade binalab, ang kanita makapag-deliberate ka mga salese. Pero, after na po ng deliberation, balo mong, there's still so much that we can do, and yet, because limited lang ang resources tamo, kailangan pa mo rin magobra, bang kanita mas dakal la rin aso pantamo pa. Uling dakal pa pong mangailangan. So that is in scholarship program po, it's very personal kanako. Uling ako naman po, I have been a recipient of the goodness of other people. Maski po nang atsuko seminaryo, kilala da ako po paya ka maragula utang. Mag-graduate na ako mo, tingo pang utang first year college ka dito. Kasi ating minta keng opisina na po ng procurator. Kaya man po kilala. Kaya pong sinaw, bangka dito makapag-graduate ko. So, Rene pong bagay nga reti, sana itamo mo naman po, it's a very worthwhile endeavor. And Palwan mo na retang. so ito po, Sedge, yeah? Palwan mo na retas Ay kay. po, Retas ret. kasanting na po ning kwentuhan tamo po, ne? Tutupong maka-inspire po. Buri ko mo pong i-add po niya mo. This year po kasi 500 po ing scholars tamo. Palwan mo Good lang. po ni nga pong Ginoo. Palwan mo lang. Salamat ka rin sa Cover lang. Pero this upcoming next academic year, I mean,
maging na lang pong 600, kaya katamo pong Yes. scholars. Scholar. Yes. Ating tamong comments, updates, ating tamong comments, text messages. Pero amang Ay, opo, Miss Lai. magkano po yung kain itang 2,000 a year, okay, nita? $2,000 a year po. Opo, for alwaya po kasi status ring scholars na ring Pampango Language Club. So, mas in-depth na po kasi yung pamanyaw. So, mas kompleto po. Nung pong dagdagan tao po, mas masanting po. Kaya po tatanggi, Miss Lai, dakal ko pa po asabyanan sumahupla. Wala, ko lang nung era, kalmuanan. Pero maragulya pong sakop itang pong kaya kayong kay. It's more than enough, but sabi natin, malayo na tayo pero malayo pa. Pwede pa tayo, mas marami pa tayong magagawa. Okay? So, anyawarang kaya po Miss Sally to bring us the Certificate of Appreciation. Metong pong maragula bage kaya betala po. So, basa niya pong Miss Sedge. Okay. Certificate of participation presented to Miss Joyce Kristen Marquez for actively participating and imparting valuable insights and inspiration in the Alay Kapwa Radiothon with the theme Kapara Ko, Pakibatan Ko. An evangelization and resource mobilization of Alay Kapwa given this second day of March in the year of our Lord 2024 at the 4th floor DSF Building, General Hizon Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Signed by Reverend Father Kenneth D. Alde, Executive Director of Social Action Center of Pampanga, Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD, Archbishop Archdiocese of San Fernando, and Reverend Father Justin G. Gatus, MDM, the Assistant Director of Social Action Center of Pampanga. Okay, thank you. Sir Lito and Miss Joyce, dakal pong salamat. Thank you very much. Naman pong salamat. Okay, at mo pong comments from Sean Philippe, watching from the parish of the Blessed Trinity, Pilar Village. Iapong po, ting karelang Kura Paroko. Kang Ayan Mandap Gagi, dudwang kepong mitmong kababan, igmaya po oras kaya kayungan, ibat kim parokya ning Santiago Apostol, Betis Guagua, ating kaya kaming Parish Priest, Apong Dong, Parochial Vicar, Apong Gian, at Resident Priest, Among Jason Miranda. From Ray Ventura, watching from Auckland, New Zealand. Ay, welcome po kaya kayungan. Sana po, rin pong manalbeta mo, you participate, you interact with us, at sula po kaya katamong kaya Facebook, o kaya po kareng social media accounts tamo, o kaya kareng text messages tamo. Okay? Salamat po kareng manalbe at makiramdam kining oras po ngayon ni. Salamat po among at kare pong guest tamo for today. At kiniya po mayayari kaya katamo pong mumunang segment ng Radiothon. Manyama po yung kwentuhan pero atin pa pong next story. Na sana kayo po mama ko po. Isundo tamo po ing pamanantabe. Okay, dakal pong salamat Miss Lai. Tito You're Bill. welcome. Thank you, Among. Thank you very much, Sir Lito. Thank you very much, salamat. Miss Joyce. At tutuki tamo pong segment, apiting kalusugan, isang balita ng kaligtasan. Damdaman tayo naman po, metong ng programa sa sopan ning Alay Kapwa at tutong mamaya kanawad, king panamdaman ning katawan, ing kalusugan. Okay? Salamat po, King Pamanantabe Yuke kami at karing scholars tamo. Hello. Kayo po mama ko, magbalik ya po Alay Kapwa Radiothon 2024, Kapara Ko, Pakibatan Ko. Hello. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik. Iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita
kita nakikilala, tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putikin man ang iyong sapin, punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke di naman, ikaw ay naghahanap buhay. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala, ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, tayo, enjoy bright, friends tayo, Bright FM, friends tayo, sa 91.9, friends tayo, 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo, 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM. Friends tayo. Ang Alay Kapwa ay isang evangelization at resource mobilization program ng ating CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines. Ito ay ginagawa bawat Kwaresma. So, at the beginning of Lent, sa Ash Wednesday, idinalaunch ang Alay Kapwa at matatapos ito pagkatapos ng Holy Week. So, ito ay isang pamamaraan upang mas maramdaman at mas palalim ang ating pananampalataya, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Alay Kapwa program. Pangalawa ay kami ulit ay kumakatok sa inyong mga puso na tulungan at pagpatuloy na suportahin ang ating Alay Kapwa program. Sa darating pong March 2, magkakaroon po tayo ng Radiothon sa ating pong Archdiocesan Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. Friends tayo.
makakasama niyo po ako, si Father Justin, at ilan po sa mga partners natin dito sa Alay Kapwa program. Sana po ay makinig kayo, manood kayo, at makiisa sa ating adhikain. Ito po si Reverend Father Kenneth D. Alde. Ako po ang Executive Director ng Social Action Center of Pampanga dito sa ating Archdiocese of San Fernando. Maraming salamat po. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9. Bright FM. 91.9. Friends tayo. 91.9. Bright FM. 91.9. Bright FM. Friends tayo. Magrasyang abak po kaya kayungan at welcome po king kadwa ng segment ng kaya katamong Radiothon para king Alay Kapwa, amikitemang kapara ko, pakibatan ko. Ngayon po kami naman ng kaya kayong kayabe, umuna po yung kaya kayong OJT, apari king sakop, iamong Justin Gatos. At abi ko po, metong yamo naman sa sao po. So, talasuyo tamo king kakatamong sako, pakilala niya po yung kayang sarili at di na kayong maya pa oras. Maya pa habak po at maya pa oras kaya kayong makiramdam at makayantabe king kakatamong Radiothon. Ako po ay Ayla K. Nokom, metong pong social worker at talasuyo mo naman king sakop. Interesting nga naman po in kakatamong kaduang segment mong. Uling metong mo naman apagmulan ng kanawan, apin ing mayap at masalese a kalusugan. Wow, husto yaitan ay uling din kaya katamong guest nga ni iba't la ka ring miyayaliwa ng lupa ning kalusugan ne. At intamo pong abe meto nga volunteer doctor at intamo naman meto nga misusopan king kaya katamong health assistance program at syempre at intamo pong abe mo naman apogi a volunteer ne king kaya katamong medical mission ne. At karing pong kakaluguran tamong makiramdam, sana po mas mipalalam niya po ing pangaintindi tamo, kingalay kapwa, kapamilatan na nining kakatamong segment ay ni. Ay? Sige po, nanuning kay updates. Bayo tayo po, umpisa ng kwentuhan tamo, mag-update tamo po kareng linob ng donasyon. Kasalukuyan, atinta na pong 148,300. Wow, dakal pong salamat. Dakal pong salamat karing kaya kayong makabuklat at maganakang puso. Sana po, lilam po 148, anya po karing bisa mag-donate. Malyari yung pong iparala rin kaya kayong donasyon, karing makatuking accounts. PNB Sindalan, account name Sakop, account number 20377-0001170. Kadwa po king Metrobank Jasa, City of San Fernando Branch. At din po account name Social Action Center of Pampanga Incorporated. Account number 676-3676-039466. Para naman po karengatin Bangkong BPI, King Dolores Branch, account name Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 0703-415458. Para naman po kareng BDO ya kanyan nine, SM City Pampanga Branch,
Pampanga A Branch, account name Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 001-3304-33244. O kaya, malyari mo naman king GCash account, king number 0905-669-6762. Ang makalagyo kang Girly Guzman. Malyari yula rin pong ipadala, rin kaya kayong pakibat, antimurin nung ating kayong greetings, buring ikutang o nanuman po aburi yung ipayabot, mag-text kayo mo po karing kaya katamong text line numbers. Ken pong Smart, 0918-351-8282. Ken naman pong Sun, 0942-357-4268. At syempre po makalive tamo mo naman king kaya katamong Facebook. Malyari kayo pong manalbe via king page ning Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. King Sakop FB, ang po king Facebook na po ning kaya katamong Archdiocese. Karing manalbe na, pakishare po ing kaya katamong Facebook Live. Banlakwas la pong dakal rin dasan ning broadcast tamo at pakibanggit yun na rin po ing kaya kayong parokyang kabibilangan, ban kanita adinan taya namang maya pa oras ing kaya kayong parokya. Yan so kareng pong fans da po, kareng pasyente, ang po pa kareng kakaluguran ng Doc, kareng fans da po di Miss Lovely, ang po pa Brother John, i-share po yung kaya katamong Facebook Live. At king kaya katamong pa magbalik pakibaluan taya po nung naning health assistance program ning Sakop. At magbalik ya po yung kaya katamong programa, Alay Kapwa Radioton 2024, Kapara ko, Pakibatan ko. Ang Alay Kapwa ay isang evangelization at resource mobilization program ng ating CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines. Ito ay ginagawa bawat Kwaresma. So at the beginning of Lent, sa Ash Wednesday, idinalaunch ang Alay Kapwa at matatapos ito pagkatapos ng Holy Week. So ito ay isang pamamaraan upang mas maramdaman at mas palalim ang ating pananampalataya, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Alay Kapwa program. Pangalawa ay kami ulit ay kumakatok sa inyong mga puso na tulungan at pagpatuloy na suportahin ang ating Alay Kapwa program. Sa darating pong March 2, magkakaroon po tayo ng Radioton sa ating pong Archdiocesan Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. Friends tayo. Makakasama niyo po ako, si Father Justin, at ilan po sa mga partners natin dito sa Alay Kapwa program. Sana po ay makinig kayo, manood kayo, at makiisa sa ating adhikain. Ito po si Reverend Father Kenneth D. Alde. Ako po ang Executive Director ng Social Action Center of Pampanga dito sa ating Archdiocese of San Fernando. Maraming salamat po. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay nagdararanas
Mike, tamo po, king kaya katamong radiothon, king alay kapwa, kapara ko pakibatan ko. Pero bayo tamo makikwentuhan, siyempre, pagpakilala tayo na nandun ay, pakilala tala pa, rin kaya katamong kayabe ngeni, ne? Siyempre po, yung kaya katamong mumunang guest, yapin po, metong ya po ka rin kaya katamong volunteer doctors, king health assistance program tamo, alang aliwa po, nune Doc Mike Mangulabnan. Maya pa oras po, Doc. Maya pa oras po. Good morning po kareng listeners tamo, ang pong viewers, kayang Facebook. Yan. Thank you po, Doc. Ay, tutuki. Ing tutuki tamo pong guest. Apin po ing kekatamong abe at talasuyo karing medical missions, miyembro de po king service ministry, king cathedral tamo, at makanta mo naman king prison apostolate, king archdiocese tamo. Brother Joe Pagio. Hello po, maya pahabak po kay Kongan, lalo na rin kay prison and hospital. Yan. Thank you po. At katataluan po, metong yan naman karing dati tamong scholar, amisaupan king health assistance program tamo, alangaliwa nuna Miss Lovely Malubay. Kumusta kayo po? Maya po ma'am, maya payapa ko din po kang Jo, kang among Justine, kang Doc Mike, tsaka po kaya kayo mamaya. Tsaka po ka rin hanggang Manalbet sa South King sa Mayak-Mayapak po. Thank you. Lovely, ne? Sige po, umpisan tanya po yung kaya katamong kwentuhan, ne? Yung pong kaya katamong segment ngayon, hapin pinitang health assistance, ne? Siguro may itong ngayon ka rin talagang kailangan tamong pakibaluan at palalaman ng pangaintindi tamo. Siguro po umpisan tayo, Doc Mike. Pakikwento yun naman po, nung makanano kayo pong mig-umpisang mig-volunteer kaya niking kakatamong health assistance program. Opo. Kaya gaganaka ako po, 1998 po, niyang invite na kami kay Sakop. Mag-invite kaya kami po, medrep ya. Sabi na mga kailangan lang kanong volunteer doctors, kaya tang clinic. Itang clinic ta kanta, wala mo malatiyang kubol. Ne? Kasi yapin na tayo maging guard house mo naman ita. Bayo kami talakad ng medical clinic masanting. Ne? Ita, tso kami ka rin. Then, agagan ako, aliwa mo ya ako apat kami yata. Dr. Mervin Garcia, Dr. Raymond Malyari, Dr. Tonyo Castillo, asawa na itang nurse tamo mo rin, isasabi ka tamo yung Mama Agnes. Sampoy, ikay, rin dentist naman ni Dr. Arwin Oxon, itang asawa ng Dr. Mervin ni Dr. Lea Malyari, nino pang ko kay. Punta magtampula ka na. Manal Bele. Raymond Malyari, Dr. Roland Gina. Opo, ito, kakayabe mo lang ka rin, King Sap. Uwa, kada-kada pala, ne? Opo, dakal kaya po niyang minuna mo. Actually, niyang minuna, may balo na yung Sakop Sabi ko, nanya kayo Sakop? Balami invite na kami mo once, ba't niyang rendisan mi ka rin, di mangubi Tita V. Gonzales, kilala po, Brother Joe, Ate Mel, retired na ni Tita Weng, Binuya, o reta po rin rendisan mi kanita. Ri Doris, makasay niya pa yata sa pangwa kanita. So, kami, ating kayong date, once a week, mumunta kaya po ka rin, kaya ba't, lisan ko na ka rin ni Tatalan Gantay, among Ed. Kaya ba't, tuni kayong side ni Kai, among Deo. Ako akalingon dito, tang makanya na kay. Wakanita, mabagi ang gangin, kareng Manal Beta mo na, yung Sakop po, aliwa po itang government center. Usually, tayo itang isipan da, ano ka rin yung Sakop? Tanding SWD. SWD, PSA, yadan. Pero yung pong Sakop, apin po, yung kakatamong social service arm, yung kakatamong archdiocese, kalupanapin ng sinabi ng Doc nandin, ikatamo po sa Sakop tamo, bangkanita, dasan tamo ing Kanawan. Po, ay? Doc, nano naman po ing meging inspirasyon you? Ban mamye, oras at mag-volunteer king health assistance program na po ning Sakop. Yan. Yang itapin, actually, Renny, meging inspirasyon mi. Siguro, pati na rin din kaya Bemi, Renny, disan mi ka rin. Nang muna, among Ed, ikit ko kayo itang niya nga balong, muna kaya man balo yung among Ed, pasikat yung among Ed ganito. Pa maging governor. So, pengutang ko, balo ka rin kung nino yung among Ed, tang mga labasan, kung nanuya, kaya ba't di among Deo, kilala ko la rin. Ang poretang magobra ka rin. Ikit ko kung makananula kasayang sasaop, tang ba mo natural na karela, alang kapagalan,
Ya munged balo ko kanita magaralya pa makamotor mga ganyan. Nahaus po kanta mo kitang yang magaralya ba yo Siguro anong kay kanita mong tayo pa Marikina abang yang mahead na ni Sakop. Ya mong deyo o ita mo naman iyang bala mo gugrum na nga mong eda maging kapalit na. So ikit ko karelate ang kay desire sumao pampoitang saya ampong sabi ko makanyang pala yung sasahop lalong bala mo alang katumba sa kay saya keng kay. So kami nga bala mo may kay kami may inspire kami, miyawa kami very infectious itang kay ka rin itang environment. Saka kay tinuring balang pamilya kami mo mong di aga nakakontar ibig rening kahit mo magobra ka rin. Alang matas, alang malati. Para pante-pante kami mo, lalo na potang mag-retreat. Opo. Ito yung buri kong atmosphere. Sabi ko, buri ko kaya ako. So, ma-inspired ko ketang, lalong-lalo na yung boss si Among Ed. Ikit ko itang gagawa na Buri ko, papunta ako rin ketang yung journey ko kembye. Tukyan kita ako. Siguro, masanting itang sinabi ng doc na itang patseng saya. Share me dadake me. Aliwa mo ikang masaya. No ni dodobliya, daragulya lalapad ya. Siguro iniing tutuki naman yung kaya katamong voluntary, Brother Joe. Ikakapilang ka, Brother Joe, migumpisang mig-volunteer king health assistance program na ning sakop. At ano mo, itamo naman inspirasyon mo na magpatuloy kang mag-volunteer? Mig-start kami kining medical mission na ning cathedral. Karing kay Migkay. Year 1973, itang CWL pre-clinic. Then, inabe na akong Ma'am Delang Adela Sapanta na sumaw. Uli nga lalang kasaw, babae langan. Mga ilangan king lalaking kasaw, kini yan. Metong ko karesinaw king Metropolitan Cathedral na sumaw ka rin. Then, magkulangan kay Panulo, nanyang kay ang ganang ngining mikyabe kay king sakop para itang assistance na ning Panulo. Yang kaing mga niyan ang ganang ining panahon na ini within 51 years ni. Yung medical da naman kay ning cathedral. Yang gawa ko may kipag-cooperate kami karening Ministry on Service sakop. Miyabe kay karin. Ang ganang ini patuloy kay kaming pamag-mission kay buong diocese. O ita, kanta ako mag-star. Dakal po salamat, Brother Joe. Yan po yung partner ko sa medical missions. Awa. Nya, adwa kayong gamat tatal na ning lalo na kayo madagol kong madagol asawa. Ay, madagol kayo din pong sahop kaya kami, brother. Kang Doc Mike taulit mo, Doc, atin kayo po bang karanasan o kwento ning metong a pasyente na ayo akalingwan at mi ka-impact kaya kakimpa mag-volunteer po kayong sakop? Marakal. Anya kasing rening pasyente tamo may piske sakop. Kaya reni evacuees la. Kaya ratang mituran niyang pinatubo kaya kanan data yung pasyente minya kanite. So dakal king kera kalanda talagang lang masyadong magkay kanak pero talagang may naliwayng kay ko talaga niyang inexpose na kami king kay di alara kami sa panguwak tami itong Aitas community susopan tamo ka rin o ita kasi dimdam kitang retang minuna kaya katamo dimdam kitang word of humbling experience dila na kaya nga mong Edgar yun ang poretang friends sa South kaya sakop. All walks of life retang aliwa, retirees na la, retang aliwa, masanting lakabil yan kembye. Pero pepa experience na nga mo edang uling atyo kami ka rin para tuli, operation tuli, ang pong medical talaga, lalwen mila. Itang experience sumawap ka retang kapatid tamong Aitas ka rin. Aliwa itang kain Bala mo dinina na akong mas malalam nakabaldugan ng panga-doktor ko na kasi niyang minunang mong although anyang anak ko we were educated
in-educate na kaya rin Salesians, graduate ko Don Bosco, elementary to high school, exposed na kami karing miyaliwang missionary work. Kakit mo through movie presentation, datang sitwasyon ken tondo. Ita may kaya na ako ka rin Ita yung may mulat ko ka rin Pero aliwan yung tingin na nakyang nga mong totoo na atin ako na mismong gagalo. Sasaw pa rin masakit. Ita yun na yung bala mo. May naliwain kaya ko, mas may alaming kabaldugan yung doktor. Lalo na niyang matutod na kaya ka rin, alang kay, alang kulambo, itang ka talagang makanano yung living condition yan mo naman papadama na nga mong anapin ka something Sabi ko sana kung magtuloy-tuloy mo walang siyempre naman pwedeng atsuta ka rin palagi. Pero ita talaga, retang pasyenteng linawe mi ka rin, ang poretang akila alamin na to name of you, ating Kong Nelson, Nino pa, ating pa, dakal kay, na talagang may naliwa itang kay ko. Itang kabaldo, itang lalo kong ma-inspire, kumbaga, na pagpatuloy ng karir ko. Mo kitang as a private practitioner, pero buri ko maka-incorporate sa ako. Tana ako na, hanggang ngayon naman, makanyaning kay. Lenitang kay, pinaytang amanwa napin, Dok. King kaya katamo nga lay kapwa, po yung Brother Jonan din. Naman mo kabud treasure, mo kabud pera, yung kaya katamong pwedeng i-share. Nung kaya katamo, especially in time, ang pong talent, Siyempre, liwayta. At itang time na binyena mo naman, Dok, kanita, len mo hanggang kaya memo ngayon. Itang karanasan, nanyang may babadya, haranasan na itang akayabe na larening kaya katamong kapataday, tampong susopan. At ini, migaya naman, nung bangko ya, mig interest niya naman, may palalaming kabaldugan, lalong-lalo ng panga-doktor ng Doc Mike. Siguro tutuki naman, ka naman, Brother John, nung ating kang di malilimutang karanasan, at tinatakya ka karening medical mission sa rin, pong nampanamdaman mo. Itang may tatak karanasan may milyari king Pampanga jail. Anyang may kalahar. Then may ka-age fever ining metong inmates. Anyang kay mag-bleed may nga langina. Ating kay metong Dr. Linawe na sabi na inelumbat. Anyang kaya sabi ko alana. Ote tayo mo pag-pray bang ganito hanggang mawala naman at least ala na kayo man pilwalan uling lahar na nga ning makapadurot may lahar niya naman nilalam anyang kaya sabi na mabot-abak mawala ni biyan ako makanyan Lord sige po nung kuwanan nyo na yung taong ini okay ang dami na po kaya ako kaya ba't may kaya uskupin pari, Don Bosco, Minta kaya ka rin. Gagamit kaya pang dutong para mumiras kaya ka rin. Uling kukut-kut kaya lalam. O niyang miras na kaya ka rin. Yung inmates, makapagsalita, ala na talaga asin, bleed ng bleed, yung nose na kayang daya. Anyang may kaya niya, pag-pray then bisa anang makanya ning Dr. Abemi. Bukas sabak pantuntaning puninarya. Yung puninarya kanita, panyad mila ka rin puninarya kayo, wala naman kay kanita. Balo yung milyari kinabukasan, danupan ko na. Bamigising niya. Yung sakit na la. Nya ako, lemo na ako. Nung dele inin doktor at prayer, tampari, na miglan niya. Alaya sakit, kagising na nga bak. Alayan daramdaman. Okay ya po okay na. Nyabi sabi ko, balayan mo na ako. Ito yung karanasan na ko kakalingwan. Karening milyari, karening inmates. Tamo ko rin. Himala talaga ako. Ito yung nakasaksiya pong miracle. At niya pang kakadwa yan. At yung kay matin, linawin yung doktor mo naman. Sabi na, Brother Joe, kaya naman may itong barangay. Kaya po res of the Portam barangay.
ati nga nang metong masakit puntalan tayo keniya lugar keniya na o sige po anya lawen mi makatok nang yagang nicho karlargo lulub sabi ko yan yung bale mo alakin tok nangan na kini ko urgo makatok nang lulub yagang nicho kareng kutkutan karlargo maka pota kanong matutod na la lungub la Aldo makaluwal la kaya ba't pinana payat na la. Umiging kayo mi, lalo na kintas ako. Ingay ganang food. Ngayon pong kay, anyarugong manakit lang pindalamin danom. Pindilo da. Mo akit mo itang, ureni pala retang panto ng tamong laylayan Kaya nila pala ako. Ota ako, dudurot tanan dudurot. At tsula pala kining, detang imanakit karela, maka, ay damdaman ko yung kaide tang kabilyan daging natural dang biye manasakit ka pala karela mo isipan kinila makatok nang makanado na panto na ng pamangan do 3 times a day man to lang pamangan ikapalakit mo nung makanano lang nga siguro ako ating mana ko. Akit mula tsula kayong gilid na nimpisamban. O reni pala rin nga akong dapat dinan pansin. Akakit mo yung karelang kainahan no ka rin lamanintun. Nano po tasakit la. Nino nga usanda. Nga ako, kini ita asabi kay kare CWL, metong yang sinopandangeni at susopandanggang geni nung makananula naman mitas ita mo yung sabi ko something na niya migsalita yan naman touching niya po in kwento in karanasan na pong Brother Joe dakal pong salamat kayong patuloy pong pagsusuyo siguro yung dagdag ko ka rin na itang amanwa na pinapong dong nandun kitang misa na itang ngayon tema tamo wari itang kapwa ko pananagutan ko. Pananagutan is responsibility. Ne? You are able to respond. Uling, akakit tamo, dakal tamo akakit. Karang kaya katamong mga lating paralan, ne? Makasaop tamo. Ne? Kalupan na kang Brother Jonan, din itang ikit na lamo, ikit na la. Kaya ba't? Menton niyang pari, menton niyang doktor, ne? Kabat dening ni datang hikit na refer na laking CWL. Datang mga lating areta are his response. In kayang pakibat karening kaya katamong akakit pamangailangan dentang taong kapatad tamong mangailangan kanawan, ne? Siguro bayo tamo mag muntaking next session tamo, next part tamo nan tani man yung kaya katamong co-host ngayon ne? Ambush interview. Wali, pero ika siguro ngayon kaya kang karanasan nung ating kang iakalingwan, karanasan ng pong nung nanong panamdaman mo. Yako, same po kang Brother Joe na parang talagang ako po expect tang makanita. Dati, papanigaralan mo po since social worker ko po, ay makanyan. Pero bala mo, atyo mo po kayo ni, pero ala po kayo ni. Kaya makanta po na yung simula po itang sinaw ko, ay makanini pala, atin pala, tutu pala inis. Tutu na po niyan, syempre, meragol ko pong, mamangan ko pong tang masalese, makanyan. Tapos one time po ating kong meging patient na inassist kaya po kayong pamanyali ng panulo. Tapos po, may kwento ya po na sabi na, ay ako pa nga mayangan kanyan sabi ng makanyan. Tapos syempre po, makay ko na, ay bakit po, sabi ko makanyan. Tapos may gluto ko pero ali kumitaganan. Sabi, na pong kasakit na makanita na daramdaman po kayong pasyente. So, kahit kay mo po, migpalwal ko pong sarili kong kay para ibiye po ketang pasyente. Ito po, ako akalingwan talagang, ay sabi ko, grabe pala, na atin pala talagang makadanas makanta. Tapos, lolo ne po, kaya lalo ko pong may kay, uling matwaya po, makanyan, na ala pong sasawap, kaya ita po mo. Talagang sobrang kayo. Response. Full feeling po. Opo. Thank you, Ay. Nanin to kita mo? Sige po,
Adwala pa mo po din, king kaya katamong guest, pero as na nalakasanting ding kwento at karanasan da po na, tutupin mong, ang kalusugan ay isa ding balita ng kaligtasan. Wah, amen. At pasalamat kami pong pasibayo kareng mag-donate at sasahop king kaya katamong alay kapwa at king sakop. And as of the moment, atinta na pong donation. So nandin magkano lanan din? 148,300. Ngayon po, may ginala pong 208,300 pesos. So, dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Yan, akit tala po, binyadala po rin kaya katamong masipag staff at sula po kaya tang kilwal na ning booth. So, dakal pong salamat, pasibayo, kaya kayungan. Isunduta mo po in kaya katamong kwentuhan, kaya rida ring mapilan na patalastas at paganaka kay ni Muking. Alay Kapwa, Radiothon 2024, kapara ko, pakibatan ko. Magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayan ng tamo kaniting panahon, ing idake tamo, ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karing kakatamong kapatad, alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila, king dapat kayapan. Kaugnay na niti, yung Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo king AUS asakop, yung social service arm ng kakatamong arkidiocese, gampanane ing metong Radiothon para king alay kapwa ang magitemang kapara ko, pakibatan ko. King daratang kadwa ng ning Marso, banwang kasalungsungan, aldo Sabado, magumpisang alas 7 hanggang alas 11 ning abak. Ding hanggang donasyon ang matipon, nirasla king alay kapwa. Ing alay kapwa, metong yang paralan, ban adaketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo kinggi, lalong-lalo na, ngining mal a panahon ning Kwaresma. Karing may nga labasan na panahon, ing alay kapwa, may ginyang dalan, ban sopan na ring kalulu, lalo na retang miapektuan kareng miyayaluwang kalamidad. Anti mo rin, manibatan la naman kareti, ring babiyeta mo kasaupan para king scholarship, health and medical assistance, at king disaster and emergency response. Ganakan tamo abusal ding miyayaluwang kapagsubukan, inginu, paneyang maganakakya katamo. Panamdaman da naman sana iti ding kapatad tamong lakwas sa mga ilangan, kapamilatan ning kayapan tamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, iamong Justin Ganya Gatus, ing Assistant Director ning Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam, king alay kapwa Radiothon 2024, king daratang akadwa ng aldo ning Marso, ban midaki kasaupan, uling tuto, ing kapara ko, pakibatan ko. Ang Alay Kapwa ay isang evangelization at resource mobilization program ng ating CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines. Ito ay ginagawa bawat Kwaresma. So at the beginning of Lent, sa Ash Wednesday, idinalaunch ang Alay Kapwa at matatapos ito pagkatapos ng Holy Week. So ito ay isang pamamaraan upang mas maramdaman at mas palalim ang ating pananampalataya, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Alay Kapwa program. Pangalawa ay kami ulit ay kumakatok sa inyong mga puso na tulungan at pagpatuloy na suportahin ang ating Alay Kapwa program. Sa darating pong March 2, magkakaroon po tayo ng Radiothon sa ating pong Archdiocesan Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. Friends tayo. At makakasama niyo po ako, si Father Justin, at ilan po sa mga partners natin dito sa Alay Kapwa program. Sana po ay makinig kayo, manood kayo, at makiisa sa ating adhikain. Ito po si Reverend Father Kenneth D. Alde. Ako po ang Executive Director ng Social Action Center of Pampanga dito sa ating Archdiocese of San Fernando. Maraming salamat po.
Siyempre po, magbalik tamo po king kadwa ng segment ng kakatamong Radiothon na may pamagatang kalusugan, isang balita ng kaligtasan. Itondo tayo po yung kakatamong kwentuhan ay... Ngayon naman, kamustan tayo ing metong karing sa sopan, ning kaya katamong Health Assistance Program, pasibayo, welcome tayo po Miss Lovely Malubay. Hindi na nyo pong maya po oras mo ulit ng makiramdam tamo. Pasibayo po, maya pa yung oras po karing ganaganang makiramdam at karing ganaganang sasaop, king sakop. Especially po karing sakop staff kasi ila po talagang many gobra kaning segment tamo po ngayon. Madakal mo naman pong pasalamat ka rin, abi ako po kayo na peon lang kanyo ko rin pong mag-share kayong kanako pong kwento. Dakal pong salamat. Siguro, banggit mo na din, Lovely, mag-share. So, masanting ikwento ng Lovely nung makanano yung misopan. Ning kayang pamilya king sakop, king karelang pangangailangan pang kalusugan. Actually, Miss Aiba, alam mo naman personally, malapit siya po talaga kayong puso king sakop. Kasi emo po kayong pamilya ko. Nung personally din po ka na ako. Dati po, metong ko naman pong kalupan na nitang gesta mo din na magbaka sakaling mayari kung pamag-aral. Senior high school ko pa po, apply na ako po sakop scholar kanta. Actually, di Ma'am Ki pa po kanta rin tatalanting sakop scholar senior high school ko po pintalanda ako, ako po, may palaran kasi college la pa po rin kukunanda po kanta. And then, dininanda ko pong hope. Kanita na bala mo, malyari ka pag mid-college na kamakanta. Bala mo, milinan ko pong hope keng sarili ko na hanggang palang ala kaming pera, bala mo, ating chance na mayari ko kayong pamag-aral ko makanta po. And then, anya pong may college ko, first year college, magbaka sakali ko po ulit king sakop. And then, luckily po, keng ganakana po ng Diyos, miyabi ako po since 2019. Ito po yung personal journey ko po as sakop scholar among. Kaso, dinina na ako pong maragula pagsubok ng apong ginuna hanggang yan idadalan ko po. Fourth year na ako po among. Fourth year, second sem. Bali, metong nang sem, mayari na ako. Midi na niya pong sakit ako, bigla pong emergency dialysis. So, ako pong pangane, then kapatid ko pong sinunod ka na ako, medyo malawot la po agwat. So, ali ko la po bala mo ayasahan pa. Dintang mo naman po kantang panahon na pandemic, may wala niya pong obray tatang kumig, kasakit yan naman po. Ako po balo nung nanong gawan ko kanta among. Dintang po kayong point na decide ko po na hanggang scholar ko, i-terminate kaya po yung pamag-aral ko kasi kailangan ko pong mag-obra. Anya pong time na may contact ko po kay Ma'am Kay na sabi ko, Ma'am, masakit man po kayong loob ko na ako po mayari. Sa kabilada po rin bibigay yung saup ka na kung makanyan. Balamoy ako na po wagyo. Ay dako mo po rin lako kanta. Kasi akakit na po na consistent ko na metong ko po talaga karatang desididong mag-aral, mga nyan. Hanggang itang mag-walk-in ko pong magpasang requirements, mga nyan. Kaso po, anyang time na ito, bala mo, mas may ibabaw po yung lugod ko ang mako. Tas, ito po, anya pong i-terminate na ako pong interview. Ito po, ikit po yung kalagayan ng mga ko na dialysis patient. Kingga na ka na po ng saup, among, may lako kuman po kayong scholar, pero milipat ya po kang mga ko. Itang benepisyo, itang saup na atatanggap ko po dati. Ngayon po, masakit po yung dialysis. Sabi dapin po, sakit makwalta. Given po na ako mo po yung magobra kaya kami, masakit ya pong ilabas. Kita mo pong aldoldo ng session, panulo, mga yan. Masakit po talaga. Tapos, ito po, king kapamintal, king saup na po ning sakop. Alalabas kaya po ngayon pabanwang may kit ima ko. Kaya pin po balang pong akakit kaya po yung ay, Ma'am Ayla, madagol ko po talaga. Bakit ka ako? Ani madagol
dagol ko po talaga pasasalamat among. Actually, marini ako man pumunta kini. Kasi feel ko po, metong ko po kareng failed scholar na po ning sakop. Kasi kabila po ning binye yung sakop, ako po mayaring pa mag-aral. Marini ako po kasi ako po pag maragol na mayari ko makanta na may bunga ya po itang binye yung suporta ka na. Ako naman din po kaburyanan. Kumbaga, bala mo, dintang po kitang point na kailangan ko pa pong mag-stop ngayon para alabas ko la po di makumanta. Tas, ito po, metong po ka rin talagang realize ko kanta na aliya mo pala ka rin estudyanteng sakop. Aya mo pala ka rin bisang mag-aral. Ing sakop sa so pa na nga ning ganaganang pamangangailangan ng tao as long as agyo ng ibe. Medical, financial, mga nyan po. Dati po kasi, balo ko po kasi ing sakop bala mo kareng scholar, ya mo, mga nyan. Pero simula po nito, bala mo maging as mas akilala kayo po. Nung nanuya po talaga, tsaka nung nanuya po talaga mission, ing sakop. Ito. Actually, mga social work student, din po, Lovely. Wow. Actually. Something na ning kwento, ne? Siguro sabihan tamo failure ta, ne? Nung wari, uli na ning linugod ka, ne? May kibat ka naman, ne? May kibat ka, lele kaya pasagli ni, ne? Yak pa naman, it's never too late nga napin, pero lele kaya pa ini, bangka nita, pakibatan kaya pa, imako, ne? Yung pamangailangan, ne, Doc, ne, Brother Joe, ne? Apin yan tangawasan dang kay, a call within a call nga na ne ingaos na din papagkwento tapa ne kamo kabud doktor ne ngani ikit mo talagang ay kailangan da ako din kailangan kong sumahop kani kamo kabud volunteer ne ngani Brother Job mamresyon niya naman ne tangakaki mo ne kay. And with that siguro Lovely ne king karanasan mo kitang karanasan mo nita nanitang realize mo at nanitang pamagbayo king biye mo na kaya kitang ka-claim mo ngayon na migkay ko pa miglele ko pa ngayon nani nga kakit mo at naning migbayo king biye mo. Dahil ko po realization among actually alim mo po kayong sako pati po kayong milyari kayong biya ko na atin talagang point king biya mo na di na madagula pagsubok ni nga pong Ginoo kasi agyo mo. Mo man agiwang sa ika mong dili, di na nakang taong sumawag kaya ka makanta. Kasi po niya pong time na ito, among, ali ko po expect na so panda ko pa po Kasi ako na po mismo, sasabi ko karela na i-terminate yun na ako po kasi yan ako po mag-aaral makanta. Kumbaga, bala mo, ala na, na ako pumamasa na dinanda ko pang saw, mga nyan. Tas, ito po, itang unexpectedly, di na nakang grasya. Kitang time na alimu talaga adwan, makanta po. Makantaya po ka ganakaing sakop. Kaya puri rin, kaya every time na ating ko pong, actually pakamuha na ako pong mamay lalagi. Lalo na po ka rin gabi ako pong magbante dialysis. Siyempre, kami pong miyayabe, may pagkwento kami po kayong sarili mimbe. Lagi kaya pong bibidang sakop lagi ko po sasabihan na maragulya sawap ka na ako nino makanyan kaya pin po siguro medakal ding menyan sawap makanyan di kayo pong magkasakit mag-discuss ng ninong dinan nyo kasi kasalanan ko din po siguro pero ali po kasi ita po kasing it is something that you can brag kasi masanting niya po biyaya kareng tao na ali ko boring isalikot kana ako mo na ali ko boring ya ako mong makatanggap makanta po lalo na po kareng kaya be ako pong ating pasyenteng magdialysis na edabalo ng mga nanodalang ilabas makanta po ito po yung super realization na nung atin nung itang ating kang asaw aliman financially makanyan karela itang atin kang sawop ka rila na may kasawop din kaya ka just share mga po. Tsaka siguro po metong niya rin po karing realization ko, yung testimony ko ngayon na awa, ako man mayaring pa mag-aral. Pero atin ko po kasing calling, sinabi ko calling within a calling na siguro challenge po talaga ka na ako ini na
metong niya po ing sakop na may pa-realize ka na ako na ating dahilan kung bakit may nangyari po na. And then, ito po among, dakala times po na isip ko po lalo na pag magdili-dili ko na nung halayo sigurong sakop, ako balo nung mga nano ko milabas, mga ta. When I'm speaking with sakop, naman po itang organization mo pati po retang taong tamo po akakit or alita mo ababang behind that. Deta pong ang den volunteer workers tamo, den doktor tamo po, den kaya katamong donors, den kaya katamo pong staff. Kaya maragul ko po pasalamat at manuwala ko po na dakal na pa rin po ding asopan nyo. Gumraduate kayo man po, ikaming asopan nyo, nabalo ko po na ding palit kaya kami. Nung naman pong grasya nga tanggap ni, yan naman pong ibigay. Totoo po itang sinabi ng Lovely na kaya like pong in-assist, dagsala po rin pasyente. So sana po, dakala po rin mag-donate ng alo. Para so pantalangan po reta. Siguro yung dagdag ko mo rin ka rin tang sabi na nandin, ay lakano hakit na yung lupa na ng Diyos kang ailan. Pero ikatamongan mo rin, kandok, kang Brother Joe, hanggang kaya ka, pota kang imamu balang hakit naka mo sasabihan kaya pota sinabi na rin hakit kapamila taning kaya katamong pamakibat pamakibat ing response tamo apakit taya talaga ing lupa na ning Dios kareng miyaya liwang paralan po siguro ing tawling kaya katamong kutang Doc Mike, Brother John pong Lovely nano po yung kaya kayong panagkat kareng pong bisa mo namang mag-volunteer syempre yung pasaw patyo yan pero detang bisa mag-volunteer detang magmamie oras ang pong karelang talento king kaya katamo pong health assistance program. Sige po, Doc. Actually po inumpisan ko na ngayon hanapin magbunga na rin kasi may kaya anak kong Dr. Morin, underboard niya pa, mag-board niya ngayon kay. Oh, may poras. Sebianang kaya na kung kay, ituloy yun naman kasi sumawag kayo rin kung ano itang giyawami kasi dakal talagang dapat sopan saka may itong yakareng Corporal Acts of Mercy. Hindi po ba among na talagang sa Catholic kay, talagang obligasyon tamo talagang sumaw pong mamye, karetang mangailangan talaga. So panagkat ko po karening ating naka-doktor ang pong kay nurse o basta in line with medical field open niya po yung sakop ala pong dakal pong talagang dapat sopan lalo na karening mag-dialysis ang pong kay banggit naping Lovely kung makanano kabayat ng ating pasyenteng dialysis kung kayo po talagang mangailangan kaya po sakop o sahop foreign donations kailangan la talaga actually Ayla dakal ko pasalamat kaya kayo in-invite ko la rin kaya St. Teresa para kasi kakit ko dakal mangailangan witness si Lovely Lovely mamaya ko mo pong metong example na metats ko balo mo Lovely ating metong pasyente ka rin, siguro at po kayo line of 70 plus. Alang sasawap kaya na yung magpa-dialysis siya. Maswerte ka at maswerte mamo ka. Itang 70 years old dito, balo mo tagano ka rin niya. Taga Santo Tomas siya po. Opo. Balo po mo papunta, in St. Teresa kanyang intersection. Opo. Balo po papunta ka rin ang gagawa na. Maglakad dyan mo po. Ay kutangkot maglakad ko po mga alaya ka ng pera, alayang kay. And there was a time niyang after ng dialysis session na muli yan nakapali maglakad dyan. May makapangalambot ang po ang kain So, metong niya siguro karetang may kain ka na ako na paraw sang Ayla na involved tayo kung pwede lang makasaw po ang kain. True enough, they hit to the call. Dakal salamat. Ngayon dakal na. Dakal sikat na yung sakop ka. Actually, St. Teresa sasahop naman pero sapat. Sapat.
Among them, niya babanggit kay Ruwing St. Teresa, ako naman ako naman kakain eh. Apo. Kasi yung next to JBL, yan ang bagsakan eh. Okay. Yan pinakamurang dialysis session. Balo ko ating aliwa, libringan. Pero metong yung kareng makasabog ang business yun. Makasabla talaga karetang alang-alang kaya mo rin. So, invite ko nga po sana retang ating resources para kay sumawag ko po. Anak pong kanyaman sasawag. Itang God na ibaling na po kaya 100 folds. Eko po sana sasawang sasawag. Dakal po dapat sopan. Lalo na rin mag-dialysis na po. Ito po yung ganaw. Thank you po, Doc Mike. Brother Joe. Kareta pong bisang sumawop. Pero ati nagsasawop kay katamo retang mamya wheelchair. Wow. Dahil na yung ACL. All church dininandongan. Miras la ka na ako. Tinbak mila kilalam. Balang church kukwa. Second, detang ating kayong beggar asosasyon na potang mga anak na rin, dala mila hospital. Detang sponsor mi mo naman Dakal-dakal salamat. Sana ako magbayo na ang puretang kaya katamong kasi 2,800 inmates na na rin masakit. Alang sawang sasawop ding ing sakop lalo na ang puretang weekly medical mission tamo haro Diyos ko alang sawa abalo ko mapagal transpo yung kayong pamamunta ka rin at nakaragul dati makapasyente kami mong 5 apulo stone ngayon akagit tamo kabaragbag la rin pupulay la po pag damdam ayatin pala ni CG pinulay ko po para makapa-check up balo yung kami nasusuko ka rin pasyente dati manton kayo pasyente ngayon stop na po hindi karakal deng masakit tamo dakal salamat Father Manny Santa Maria among Manny kering pinditan ng pasalamat sige, potang bagya po. Wabanta mimisan lang Tutupin po metong karing akakit-tamong konkretong saup apining health assistance program. Makaranas lang kanawan din kaya katamong kapatad ang masakit at atin kapanandaman. So ingini po ikit yun kingalay kapwa, aliwa mo retang scholars, aliwa mo retang king disaster, metong yan naman po ini, kareng susopanan kaya po kareng mag-donate kareng mag-donate, at bisa pang mag-donate, yapin po ini apin po rin ring lupa, daring pamisawop-sawop tamo at bayo tamo mamupos, basan tala pa mo rin kaya katamong mensahe, mig-message kaya katamo mumuna po, Miss Nards Reyes, thank you Doc Mike at Kong Jo for journeying with us. Malaw, tapa po lakbayan para kareng susopan tamo. Nino pa po ay? Kang Miss Lani Dizon, mayap abak po, kareng kaya katamong guest. Hello po, Doc Mike Mangulabnan. Oh, may fans na po si Doc Mike. Kang Mr. Kai, Reynaldo Ventura, ay... yan. Very nice sharing po Miss Joyce as one of the scholars of Sakop. Well done, saludo ko kaya ka. So, ita po. Ayan. At yan, ngeni, oras na po para po ating kumburing pasalamatan, i-shout out, Doc Mike, lovely kabat, Brother Joe. I-take ko na po yung opportunity ngayon para pasalamatan din yung kasama mo ka rin yung masakit. Munang dili po yung Sakop. Dakal salamat dahil talagang kain maragula pa salamat din pasyente kaya tamuling anakaragula bagay karela laboratory ang misan itang petong pasyenteng may katanggap na po kristal aneharo kong kasaya kung akit niya mo karamdaman mo itang kaya talagang balo ko minessage na kaya pasalamat ko rin po karening kalupatan sa asawop rin Club 1K kaya po rin kagrupo ko lang po na niya pinanaos na pong 1K mag-share lang 1K a month para karening dialysis session kasi
dialysis session, mamiya lang 500 pesos per session. So, kung 1K, grupo-grupo mo lang, maragul yung bagay. Right now, we are sponsoring around 6 patients a month. So, dakal pong salamat Club 1K Group members na ako po sana dakal tapan. Yan. Kadwa po ring Bitnix, katlo ring Stag, may miyela naman po niyan time yan December. May lang free session ang pong grocery packs. Kayong pamilya ko, ang po, ito po karetang pong sakop stop, pong maging part na ni sakop. Okay po. Thank you po, Doc Mike. Lovely. Is lovely. Ito po ang ala ko pong aluang pasalamatan. Alburing pasalamatan, syempre, ikayo po. Ikayo pong alang sawang sasaw, kaya kaming ating masakit, kaya kaming estudyante. Ala na ako pong alwang balong pasalamatan, pati po yung Ginoo, kasi yan po talaga yung dahilan, yung balok po, gagamitan tana mo po para donate, pero kayangan po talaga money. But especially po kareng staff na ito po kayong gulot, ito po. And then kareng gana-gana pong asopan nyo na pasalamat ko rin po karela kasi hanggang makanano kasakit yung BL susuko. Tsaka may itong mo rin pong pensay kareng ating masakit na antabayanan tala po. Kasi po, alwa po itang pakiramdam. Eta mo po kasi balo nung nano talagang panandaman na rin masakit. Sabi dapin po, mas masakit nung ing magbante yung sinuko. Kaysa kayong masakit yung sinuko. Kasi po, pag ing masakit yung sinuko, itang bala mo, ipanupaya mo na mo kasi balo mo masakit yun. Pero nung ing magbante yung sinuko, makanano niya mo yung masakit. Kanino niya mo kumuang sikan para labanan nung nanong dadalana na po. Ito po kaya, itapin po. Dakal din po, salamat kaya kayo. At king meging kayo na programa na po ini kasi maragulya po talagang ginawa kaya kami po. Sana po yung ako po sasawa. Thank you, lovely. Last but not least, Brother Joe. Dakal-dakal po salamat, lalo na rin in doctors tamong alang sawang susuyo kay katamo. Una ko na po na Dr. Sandra Pabian na ning Bataan. Akakwatayan para mo karing medical mission. Tamla na ka rin. Danuman. Dr. Pam Gamboa, monthly. Dr. Jojo Valencia, monthly. Rap Masa, ampoy evangelista ning JBL, monthly. Jerry Chuleco, weekly. Weekly. Doc Jerry. Dr. Galon, monthly. Ampoy Dr. Mike. ABC Mobile Clinic, Dr. Gabiola, dakal-dakal po salamat, lalo na kayong dakal panulong. Ang po po'y Dr. Tayag, yung Metropolitan Cathedral Pre-Medical Mission, care na po ng CWL unit. Ang po po'y Empower Philippines, si Dr. Jude Bersosa, ang po pa'y Teris. Servire Sakop, ang po po'y kayong Guagua Doktor, Dr. Beng Kalilong, yung kaya katamo po kayong mata, Dr. Nor Serrano, kayong optical tamo, yung kaya katamong dentist, si Dr. Leo Dizon, ini pong kailalam, na alang sawang, ang po pa po'y metong pong kendo dentist tamo, iganda Manalo, at lalong-lalo na rin kay Sakopi, kayo po yung sikan mi. Dakal-dakal po salamat. Salamat po dakal pong salamat ka rin kaya katamong guest, Doc Mike, Miss Lovely, and Brother Joe. Anyapin po, tanggapan nyo rin Certificate of Appreciation and Token of Appreciations. Basan tayong metong, kabata. Yeah.
Social Action Center of Pampanga Certificate of Participation presented to Dr. Mike Mangulabnan for actively participating and imparting valuable insights and inspirations in the Alay Kapwa Radiothon, Kapara Ko Paki Batanku, an evangelization and resource mobilization of Alay Kapwa. So, Maya Poras po, Doc Mike, Thank you po. Thank you. Miss Lovely, at saka Brother Joe. Yan, dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Yan. At Kenya, mayayari ing kadwa ng dake ning kaya katamong Radiothon 2024. Ing tutuki at tauli tamong segment, may pamagatan yang pagdadamayan, sabay-sabay na pagtutulungan. Pakiramdaman tala, ding kwento, daring metong muna man na sektor, asasawap kaya katamong Alay Kapwa. Ang yan pong medyo mag-overtime tang bagyan kayo pa ang pumama ko. Uling manyaman po yung kwentuhan at sana ka rin yung kwentuhan ma-inspire kayo namang sumaup at midaki king Alay Kapwa. At manatili kayo sanang makayantabi king kakatamong Alay Kapwa Radiothon. Magbalik ya po ing Alay Kapwa Radiothon 2024, Kapara Ko, Pakibatan Ko. I'd heal your broken parts if I could hold you in my arms.
Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayan ng tamo kaniting panahon, ing idake tamo ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karing kakatamong kapatad alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila king dapat kayapan. Kaugnay na niti, Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo king AUS asakop, ing social service arm ning kakatamong arkidiocese, gampanane ing metong a radiothon para king alay kapwa ang makitemang kapara ko, pakibatan ko. King daratang kadwa na ning Marso, banwang kasalungsungan, aldo Sabado, magumpisang alas 7 hanggang alas 11 ning abak. Ding hanggang donasyon ang matipon, nirasla king alay kapwa. Ing alay kapwa, metong yang paralan, baan adaketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo kinggi, lalong-lalo na, ngining mal a panahon ning Kwaresma. Karing may ngalabasan na panahon, ing alay kapwa, may ginyang dalan, baan sopan na ring kalulu, lalo na retang miapektuan karing miyayaluwang kalamidad. Antimo rin, manibatan la naman kareti, ring babietamo kasaupan, para king scholarship, health and medical assistance, at king disaster and emergency response. Ganakan tamo abusal ding miyayluwang kapagsubukan, inginu, paneyang maganakakya katamo. Panamdaman da naman sana iti ding kapatad tamong lakwas sa mangailangan, kapamilatan ning kayapan tamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, iamong Justin Ganyagatus, ing Assistant Director ng Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam, king alay kapwa Radiothon 2024, king daratang akadwa ng aldo ning Marso, ban midaki kasaupan, uling tuto, ing kapara ko, pakibatan ko. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo.
paabak po kay kayungan, kakaluguran. Sana po at siyo kayo king maya pakabilyan. Dahil king oras sa iti, at syutana king tauling dake, ning kekatamong radioton, ami pamagatang pagdadamayan, sabay-sabay na pagtutulungan. Ako po ing kayong host ngeni, Miss Doris Ocampo, ing kaya ba yung talasuyo king sakop. At syempre, at wala naman din co-host ko, ne? Ipakilala na rin sarili da, bang dinanda kayong maya pa oras. Maya payabak po kaya kayungan kakaluguran. Yako po, Angelita Hilario Domingo o Ausandan Taytay, inke kayong alay kapwa coordinator. Kumusta kayo po? Siyempre po, magbalik ya po, ing OJT na ning sakop, yamong Justin po, para king taulinan dake ni atamong radioton. At siyempre po, kaya betala naman po, nung nandin natin kareng scholarship, kabat atin po king health, ngini po aliwanin na naman pong lupa, naning apong gino, rin kaya katamong lawen po. Tapo mas kilalanan tala pa, kapamilatan da rin kaya katamong yes. Tita Doris? Okay. At bayo pa kami panyaman, lalo ing kaya katamong kwentuhan, susundo tayo pamurin ding panyaos karing bisang sumaop, king kekatamong Alay Kapwa program. Opo, karing bisang mag-donate, malyari la pong iparalaring kaya kayong donations, karing makatuking accounts. Akit tayo po, king screen. Yan, atsuda po king screen, tinya pong atin la po karing bank accounts, atin niya naman po king GCash, ne po? Yes. O kaya malyari yun naman pong king GCash account, sabi natin apong Justin, king number 0905-669-6762. Ang makalagyo kang Girly Guzman. Malyaryo lang naman pong ipadala, din kay kayong pakibat, antimurin nung ating kayong greetings, buring ikutang, o nano man po aburi yung ipayabot, mag-text kayo mo po karing kay katamong text line numbers. For our smart, 0918-351-8282, at sa Sun po, 0942-357-4268. Yan, maka-live tamo pa rin po, king kakatamong Facebook, malyari kayo pong manalbe, king page na ning Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM, king Facebook na po ning sakop, at makanta mo naman king kakatamong Archdiocese, ne? Kareng pong manalbe na, pakishare ye po ing Facebook Live, banlakwas na pong dakal ding dasan ning broadcast tamo, at pakibanggit yun na rin po rin kaya kayong parokyang kabibilangan, bang kanita adinan tayo namang maya pa oras in kaya kayong parokya, o kaya po kareng pong estudyante, ang po kareng colleagues da rin kaya katamong malugod na guest ngayon, kareng pong estudyante yan, dahil po mag-serve mo naman, kareng anak tamo. Mag-aral na po king PHS, Sige po, Tita Doris. King pa magbalik tamo, makipagkwento tana, po, makiramdam. At mag-inspire karing kwento daring kay katamong bisita ngeni. Many batanla king Pampanga High School. Nung makanano lang sa South king kay katamong Alay Kapwa program. So for the meantime, pakiramdaman tayo po ing kantang Take and Receive. At magbalik ya po ing Alay Kapwa Radiothon 2024, kaparaku pakibatan ko. Ang Alay Kapwa ay isang evangelization at resource mobilization program ng ating CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines. Ito ay ginagawa bawat Kwaresma. So at the beginning of Lent, sa Ash Wednesday, idinalaunch ang Alay Kapwa at matatapos ito pagkatapos ng Holy Week. So ito ay isang pamamaraan upang mas maramdaman at mas palalim ang ating pananampalataya, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Alay Kapwa program. Pangalawa ay kami ulit ay kumakatok sa inyong mga puso na tulungan at pagpatuloy na suportahin ang ating Alay Kapwa program. Sa darating pong March 2, magkakaroon po tayo ng Radiothon sa ating pong Archdiocesan Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. Friends tayo. Makakasama niyo po ako, si Father Justin, at ilan po sa mga partners natin
dito sa Alay Kapwa program. Sana po ay makinig kayo, manood kayo, at makiisa sa ating adhikain. Ito po si Reverend Father Kenneth D. Alde. Ako po ang Executive Director ng Social Action Center of Pampanga dito sa ating Archdiocese of San Fernando. Maraming salamat po. Pagbalik tamo po, king katamong Alay Kapwa Radiothon 2024, kapara ko, pakibatan ko. Abe ko pa mo rin, Miss Doris, and of course, Miss Taytay, so we're there. Tapos si Among Justin. At syempre din kay katamong special guests ngeni. So, Miss Tay, do the honors, introduce mo na la. Yes. Opo, masaya ko po at matulang ipakilala rin guest mo from PHS po, Pampanga High School. Mumuna po yung kakatamong head teacher ng Values Education, Imam Maricel T. Fideles. At syempre po, ing magalaka, masipag, at pogi tamo pong principal, Sir Richard C. Agustin. Maya pa oras po at kamusta kayo po? Maya pa oras po, ma'am. Dakal pong salamat kayong pamag-imbita kay kami po. Thank you po. Salamat po, dakal pong salamat. Tapos Buriyo Pam, dinan Maya Poras din kaya katamong makiramdam mo naman kareng estudyante ang pong callings. Maya payabak po, kaya kayo nga, ako po yung Maricel Fideles, yung head na ng Values Department king Pampanga High School. Dakal pong salamat king pamag-invitayo kaya kami. At dakal po siguro manal biya kareng teachers kanyan and kareng pamilya. Miyabanggit mi kasi ngayon na ma-interview kami king Bright FM. Wow. Thank you po. Alright, so magandang umaga po sa lahat ng nakikinig sa ating mga estudyante at sa mga kapwa guro sa Pampanga High School.
Bago pong lahat, ako po si Sir Richard Agustin, ang principal ng Pampanga High School. At samahan nyo kami sa pakikinig at pagtalakayan namin ngayong umagang ito. Thank you po, sir. Okay. Umpisahan tanan yung kay katamong kwentuhan. So, sorry sir, you are the first one. Sir Richard. All right. Siguro po anting meto nga talasal pantaya. Makananay po akakit ing ulaga ning alay kapwa king pamagbiye-biyeta mo. Naku, kinapampangan ko talaga, sir. So, naintindihan ko na. Oo, sige po, okay lang na Tagalog. Actually, mahalaga po ang alay kapwa sa amin kasi isa ito sa mga tinatawag naming expression of love ng mga estudyante po namin. At dito nila na ipapakita. Palagi naming ini-embody kasi ang aming mantra sa Pampanga High School, which is character and excellence. So hindi lamang kahusayan kundi kagandahang asal din. That's why this is one way, ito ay isang paraan ng pagpapakita ng magandang asal sa kapwa. Kaya talagang pinapakita namin, binibigyan namin ng halaga ang alay kapwa. Siguro, it's all about love. It's all about love. Tsaka kaninang nagkukwentuhan tayo, ano na natin, spoiler alert na natin, no? Nabanggit ni Sir Richard kanina na nais niya din daw po na maging pare. Dati. Hindi pa huli, sir, no? Pero siguro nakita natin doon na talagang nandun yung expression of love talaga ng sa alay kapwa, no? Ma'am Tay, yung next question natin. Next question po. Kaya kayo po nga dua. Sir, una ka, no? King makanano pong paralan tala engage sing anak king pamakyabe king alay kapwa. Sir Richard. Sa akin, bilang punong guro, bilang principal, ang ini-engage namin, ginagawa po namin is that I give the directive, dinidirect namin ang ating mga teachers na tulungan natin. Itulungan natin ang ating kapwa natin sa pamamagitan ng ating MACANS, ng ating alay kapwa, kasama ang ating Values Education Department at ini-engage po nila sa loob ng classroom para ma-integrate ito sa kanilang mga lessons nang sa gayon alam nila kung paano nga ba yung pakikipagkapwa-tao. At isa rin ito sa aming core values na pagiging makatao ng Department of Education. So this is actually a way of showing paano namin ipakita yung pagiging makatao bilang isang core values ng Department of Education. Ma'am Sel? Kaya kami naman pong talaturo, uling yung nature na po ning subject at tuturo mi values education, tuturo talang kaya panding anak. So kaya beya po itang makanano mong pakiting lugod mo keng kaparang tao. Iya kasi pwedeng ikawani itang kayapan kaya tang pamamielugod keng kaparang tao. At kadalasan po ka rin kaya katamong performance task activities, itang makanano meng i-apply, itang konseptong penigaralan mo keng values. Iya mo manatili keng isip mo, makanano meng ipakit keng gawa. Correct. So, metong niya iningalay kapwa na i-apply me itang sasabihan mong kaluguran meng kaya kang kaparang tao, lalo na det ang mga ilangan. Tama. Nakita natin siguro, no, yung sabi nga kanina, yung kung kanina nandyan yung mga scholars, nandyan yung mga tumutulong, tapos nandyan din yung doctors, nandyan volunteers, nandyan yung patients. Ito po, bagong muka rin, no? Isang muka rin, no? Hindi bago. Pero isang muka rin ng alay kapwa, yung mga tumutulong, no? In the background. Minsan kasi, di ba, yung mga nandyan, yung mga doctors, of course, yung mga nakita. Pero ito, sa mga maliliit nating paraan, sa kagaya na sabi kanina, it is a way of showing our response, no? Responsibility sa ating kapwa, syempre, lalong-lalo na sa Diyos. Okay? Tsaka siguro ang hirap, no? Yung inculcate mo ang values, lalo sa mga bata. Tama po, no? tama. So, yun. Siguro, with what we heard, no? Ano kaya ang mga nakitang challenges? Siguradong hindi maiwasan na we face challenges along the way, no? Yung pamag-implement natin ng alay kapwa. So, paano nyo po nalampasan ang mga ito kung meron mang challenge? Apo. Muna po, alam natin na ang public school ay under ng Department of Education. Yes. Meron tayong policy na no collection policy. Isa to sa mga challenges talaga namin. No collection policy sa ating mga students. Pero
Any po, voluntaryo po ito. Voluntaryo na tutulong ang ating mga mag-aaral para sa ating mga kapwa at matutulungan ang ating sakop ng ating Bright FM na kasi maliit man o malaki, parehong tulong ito. Makakatulong sa kapwa. It will go a very long way at iba't iba yung pupuntahan natin. Ito yung sinasabi namin sa mga estudyante po namin na kahit ito ay no collection policy at sana maintindihan nating mga magulang, ito yung ipapakita natin, yung pagmamahal sa ating kapwa. Yes. Yun, ito po yung pinapakita natin. Ma'am Sel, meron kang idadagdag? Opo. So, kahit na meron po tayong no collection policy, no? Since sabi nga po ni Sir, voluntary naman po ito. At yung mga teachers naman bago naman po nila ibigay, no? O yung lata sa mga bata, talagang nire-relate nila ito sa mga aralin. Hindi naman out of the blue, bibigay lang nila yung lata, no? Opo. Kumbaga, nandyan yung motivation, encouragement, nire-relate sa mga kasalukuyang lessons or nakaraan pa pong lessons, no? Isa pa pong challenge na siguro na namimit namin dahil siyempre po public school, hindi naman mayayaman yung mga estudyante, no? Hindi lahat. Though meron naman, no? Ay paano ka hihingi kung sa mga tao na nangangailangan din, no? Pero masaya pa rin po kami kahit ganoon. Nagbibigay pa po talaga sila kasi sabi nga kahit maliit, kung taos sa puso mo naman, no? At kung yung maliit pag pinagsama-sama mo nagiging at lumaki, ay talagang makakagawa ng tulong sa kapwa. Correct. So yun po, nalalampasan naman po namin yun. Tsaka salamat sa aming mga principal at na division namin na sumusuporta po dito. Maganda yung nasabi, no? Parang yung lagi yun, yung maliit, kahit na maliit, no? Kasi actually wala namang maliit, no? Parang kung ano yung sabi nga dun sa isang gospel account, di ba, yung widow's mite, nagbigay siya, yun yung kaya niya. Parang yung tagline ngayon ng Alay Kapwa, yun eh. Parang, this is my share, this is my Alay Kapwa. Kahit na ano man yan, magkano man yan, or yung kagaya nga sa inyo, yung lang pag-encourage ninyo, no? Yung inyong mga pagpupush, pag-explain sa ating mga kabataan, malaki yan na po. Alay Kapwa yun rin yan, no? Hindi lang yung ating mga finances. Siguro, Ma'am Maricel, yung pong, sa inyo pong personal na karanasan, no, bilang isang values education teacher, paano nyo po ini-inculcate, no? Baka mayroon kayong halimbawa, no, na kung paano ninyo ini-inculcate yung diwa ng Alay Kapwa sa mga lessons ninyo. Opo. Bago po kasi ako naging head teacher, naging values education teacher po ako for 23 years. Wow. So, kaya nung nagsimula po ang 23 years. Alay Kapwa sa Pampanga High School, andyan na po ako as a teacher. So, madami pong lessons, no, na talagang pwedeng ipasok yung diwa ng Alay Kapwa. Like for example po sa amin sa grade 8, meron kaming aralin na gratitude or pasasalamat. No? At paano ka ba magpapasalamat, no, sa mga biyayang natatanggap mo, no? So isang paraan yung ibabalik mo sa iba, no, yung kaya mong ibalik, no, sa abot ng iyong makakaya. And then, ini-encourage ko po sila, pinapakita ko po yung lata na nakapicture pa po yung mga nag-graduate ng mga scholars ng Alay Kapwa. Sabi ko, tingnan nyo, dun sa bariyang inilagay ninyo, itong mga estudyanteng ito, nakatulong kayo para sila ay makapag-graduate, no? Malay nyo pagdating ng araw, maging recipient kayo nitong Alay Kapwa na to, kung talagang kayo yung nangangailangan. So, ganun po ang ginagawa kong encouragement sa mga bata that time when I was teaching. Ngayon naman po, as a head teacher, ang ine-encourage ko naman yung mga teachers. Yun nga, unang-una sinasabi ko sa kanila,
hindi ito sapilitan. Huwag nyo sabihin sa mga bata na may grade ito. No? Ito ay voluntary. Alam nyo naman, meron tayong no collection policy sa DepEd. No? So, maghanap kayo ng aralin natin sa kasalukuyan or nakaraan nating aralin na pwede ninyong i-relate para madali siya. No? At nakakatuwa naman po kasi yung mga teachers, wala kang maririnig na talagang very willing din po sila. Kaya pag binalik nilang yung lata, minsan napakabigat, punong-puno, no? So, yun po. Ang aming ginagawang pag-encourage po. Actually, sinasabi pa po namin, dagdagan niyo pa po yung lata. Para sa Ate Tay, kasi dagdagan ng maraming, lata. palagi kong sinasabi, dagdagan niyo po. Parang sa gayon, mas marami tayong ma-encourage na bata. Yes, thank you. We just collected, no? Recently, yung wala mang isang buwan, ang pagbigay namin. Na-retrieve kaagad namin ang AK cans from Pampanga High School. Sige po, sir, dagdagan po yan ni Ate Tay. Siguro yun na nga, parang kanina yung nasabi, yung gratitude, di ba? Walang grade yan, walang grade. Pero meron tayong grade na hindi natin nakikita, yung mga biyaya na binibigay ng Diyos araw-araw, no? Hindi magkukulang ang grade natin sa Panginoon, no? Lalo na yung God loves a cheerful giver, sabi nga, no? So, Miss Tay? Nanood ko po yun. Oo, ninote Plus po. sa senior. Opo, di ba sinabi ko po sa inyo? Noted po. Opo. Then yun na po, ne. Karimpungke kayong sariling karanasan anting talaturo. Akakitsyu ingulaga at iwanan ng alay kapwa. Pero bay po sabla, pagramdaman tala pa mo po ding mapila na paganaka. Magbalik ya po ing Alay Kapwa Radiothon 2024, kapara ko, pakibatan ko. Magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayan ng tamo kaniting panahon, ing idake tamo ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karing kakatamong kapatad alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila king dapat kayapan. Kaugne na niti, in Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo king AUS asakop, in Social Service Arm ning kakatamong Arkidiocese, gampanane in metong Radiothon para king alay kapwa ang magitemang kapara ko, pakibatan ko. King daratang kadwa ng ning Marso, banwang kasalungsungan, aldo Sabado, magumpisang alas 7 hanggang alas 11 ning abak. Ding hanggang donasyon ang matipon, nirasla king alay kapwa. Ing alay kapwa, metong yang paralan, ban adaketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo kinggi, lalong-lalo na, ngining mal a panahon ning Kwaresma. Karing may nga labasan na panahon, ing alay kapwa, may ginyang dalan, ban sopan na ring kalulu, lalo na retang miapektuan ka rin miyayaluwang kalamidad. Anti mo rin, manibatan la naman kareti, ring babiyeta mo kasaupan para king scholarship, health and medical assistance, at king disaster and emergency response. Ganakanta mo abusal ding miyayaluwang kapagsubukan, inginu, paneyang maganakakya katamo, panamdaman da naman sana iti ding kapatad tamong lakwas sa mga ilangan, kapamilatan ning kayapan tamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, iamong Justin Ganyagatus, ing Assistant Director ning Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam, king Alay Kapwa Radiothon 2024, king daratang akadwa ng aldo ning Marso, ban midaki kasaupan, uling tuto, ing kapara ko, pakibatan ko. Okay, at magbalik tamo po ngini king kakatamong segment a pagdadamayan sabay-sabay na pagtutulungan. Pasalamat kami pong pasibayo karing mag-donate at sasaw king kakatamong Alay Kapwa at king sakop, and as of the moment atinta na pong donation sa tinggap at 213,300 ne. So dakal salamat kaya kayo ne po. At siguro masanting ne ito isundutan na yung kakatamong kwentuhan. Yes. Sige po,
punta naman tayo sa mga best practices, ne? Yung king eskwela, nung makanano yung promote ing alay kapwa. Makanano po gagawan yung paralan bang makasahop tamo king alay kapwa. Although kanina we discussed pero ngayon po in concrete details ano pong yes sige po. Ako po Sir bilang principal ng Pampanga High School, ang ginagawa ko po is close coordination sa aking department, sa Values Education Department. Direct coordination po sa kanila kasi dinidirect ko yung mga teachers including the department head that they should support the Alay Kapwa program. Kasi ito po ay sa palagi yung sinasabi sa kanila na it will go a long way. Yes. Regardless kung hindi man natin nakikita, it will go a long way and we have to trust Bright FM or the Alay Kapwa program kasi this has been proven and tested and they have already this mga bata na nagtapos, sinuportahan. So nakikita na natin kung asan pumupunta. And yun yung palagi kong best practice na ginagawa sa kanila to support the Alay Kapwa program. Thank you po. Ma'am. Okay po. Kasanting na po yung sinabi ng kakatamong principal. Nano po ing rola gampanan yu anting talaturo king pamipalalam, king kultura, ning pamilakayanan o pagdadamayan karing magaral, ma'am? Madali ing role me bilang talaturong kaya pa or values education teachers. Lalong-lalo na po makanano mo lang ituro de nga anak king pagdadamayan. Pero very fulfilling po yung kaya kaming obra bilang talaturo o bilang teachers. Kasi deng estudyante maski makanyan lapa mo edad akakit da na itangulagana ning pamanyaw king kaparang tao na mangailangan. Basan ko la po retang mapila na sinabi da po reng teachers anyang kitnan ko la kasi sabi ko palagi yu po tang bibiyeye ing lata kareng anak taos baking puso da itang pamamye or bala mo mapipilitan lamo so reni po retang mapila na sinabi da sa nakita ko sa kanila na pagkakita pa lang sa lata wala pa akong sinasabi. May mga mag-aaral na kinuha na ang wallet at kumuha ng pera para ihulog sa lata. Naramdaman ko na marami sa kanila ay likas ang pagiging matulungin. Ito naman po metong mestra sabi na taos puso ang kanilang pagbibigay dahil nakikita ko habang pinapaikot nila ang lata upang makapagbigay ng tulong ay makikita mo ang kanilang mga ngiti at makikita mo talaga ang kanilang willingness to give and to help other people nang walang hinihintay na kapalit. Something na po. Yun, galing talaga yun sa mga from the ground, sabi nga, yung karanasan talaga nila. No? Saka sigurado, kahit si ma'am tsaka si sir, pagka nakita nila yung mga yan, mabigat, no? Ibig sabihin, ay, maraming mga, yung bang makikita ninyo yung bunga ng inyong mga pagpapagod, yung pagtuturo ninyo sa kanila, no? Tama po. Actually po, itapin po meto nga mestra, sinabi na, siyempre, lalawin na lapure nga na kanya pong mga bidlan Deta po kano nga liwatin pa mamiyang 100, 200, 50 pesos. Opo, talagang willing la pong mamye king kunande po king baon da. Uling siguro may motivate la po. Ketang teacher da. Baka yun lang rugo ang baon nila for the day. Baka yun po yung mga mayayam. Okay. Ang galing. Tama po. Siguro po, sa inyo po, ano po yung mga paanyaya ninyo, no? Yung panagkatyo karengkya kayong abeking obra, o karengkya kayong estudyante ban, mas lalo nilang maisabuhay ang diwa ng Alay Kapwa ngayon, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma, no, sir? Aside from integrate namin ito sa aming character and excellence to form a character, sinasabi namin sa kanila, when you share,
it is a form of caring with your fellow. Sa palagi namin sinasabi sa kanila. So, sharing is caring sa kanila. So, and it will form their character as well kasi yung sinasabi namin po sa kanila. So, para mas lalo pa silang magawa nila ito, pag-integrate na sa lessons nila, yung during flag raising ceremony, sinasabi ko po sa mga estudyante to support, no? And including yung pagtulong sa mga magulang during pag umuwi po sila, and share while you still have time. Yun yung palagi kong sinasabi sa kanila. Share while you still have time na sa kapwa ninyo at gawin niyo yung tama sa kapwa ninyo. So ito po yung mga ginagawa namin at ito yung isang paraan, yung alay kapwa sa ating mga estudyante na pinapakita nila that they could share kahit maliit na bagay sa kapwa nila. Yun po yung aming ginagawa. Maraming salamat po. Thank you, sir. Ma'am? Ma'am Marcel. Siguro po, yung mensahe ko po karing kayabe ako king Values Education Department na sana kayo sasawa na pagpatuloy yung pamanurong kayapan karing anak at kayabe na po ing alay kapwa ne pamanyaw karing mangailangan lalang yening season of Lent ne yening Kwaresma kami man po pare-parehong Katoliko king kaming department pero uling man walala naman king pamapakit lugod king Diyos, king paralan na pamagsakripisyo, pamanyaw ka rin mga ilangan. Opo. Tama yun kasi hindi naman porket Katoliko lang, sila lang yung tutulungan din. No? Talagang lahat, ang Diyos gusto niya, kaginhawaan para sa lahat. Saka parang gusto ko yung sinabi ni Sir Richard kanina, no? Yung parang share while you still have time, no? Parang kahit sa murang edad, no? Kahit bata pa lang sila, di yun mag-inculcate yan talaga, no? Tapos maalala nila sina Sir tsaka si Ma'am pagka na sila, mga nagtatrabaho na, ay, alay kapwa season na naman. Ayun, naalala ko yung hinulog ko noon, ganyan, no? babalik yung bata pa lang, talagang nagbibigay na, no? So, maya pa oras po. Kaya kayo. Salamat. Opo, Sir, Ma'am. Ikit mi po ang lalam ning pamangilalayo po king alay kapwa. Po, bilang po manalimbawa po, king public school po, nano naman po ang mensayo karing aliwang institusyon. Abisa mo naman sumaop ka paminatanin pa magsuporta king alay kapwa. Ayan, ako bilang presidente ng mga ako ang presidente ng mga principals ng San Fernando sa secondary school. Iniimbita ko sila na tumulong sa kapwa sa pamamagitan ng Alay Kapwa program. At ganoon din sa ibang institusyon na kung gustong tumulong sa kapwa, hanggat kaya nila, ibigay nila. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan tayo sa mundo. Kaya while you still can, give what you can and help those who are in need. Yun yung palagi kong sinasabi sa mga. So inaanyayahan ko yung mga kapwa ko punong guro, kapwa ko principals na nakikinig ngayon at sa lahat ng mga estudyante ng kahit saang institusyon, sa Pampanga High School man o sa iba pang paaralan, na tulungan natin ang mga kapwa nating nangangailangan sa pamamagitan ng Alay Kapwa program. Thank you po. Thank you, sir. Ang galing naman ni sir. Siguro po ako yung mensahe ko naman karang institusyon, aliwang institusyon kalupaming eskwela ne. Kasi pamanuro ka rin anak, mo mayayari kitang megtesla at ikwada itang pegaralan da. Kailangan itang abalo da, apply da. Ne? So metong ya iningalay kapwa. Ne, paralan niya para kita mo tatalab pala in kaya katamong tuturo karing kaya katang estudyante. Itang atilang pagpapahalaga karing kapwa da lalong-lalo na karing taong mangailangan ring scholar na po ning sakop and at the same time deta pong po ang ating kalamidad sa sopan la po. So ita po yung kanakong mensahe. Thank you po, Ma'am Marcel. Ako naalala ko yung values teacher ko pero hindi pa yun nun, hindi pa na-highlight yung alay kapwa, no? Pero at least naging pare yung estudyante niya, no? Ma'am Reggie Bognot, no? Sa Angeles, no? Doon siya nagtuturo, no?
Kaya nga sigurado ako sa pamamagitan din ni Sir at saka ni Ma'am, talagang marami rin makakaalala, no, sa isinare ninyo, sa mga paanyaya ninyo, tinuro ninyo sa kanila, no. Mamumungat makikita natin ang mga yan, no. Sige po. Sige, tutuuping metong agrasya yung regalo ng komunidad at pagdadamayan. Sabi natin Cardinal Rosales, kahit maliit, basta malimit o palagi, papuntang langit. Yan, no? Galing-galing. Yan yung ano natin ngayon. Yung ating word or quote for the segment, no? Kahit maliit, basta malimit, papuntang langit. No? Amen. Dahil pong salamat king kaya kayo pong pamamia oras, ne? Kaniting kaya katamong radioton, Sir Richard at Ma'am Maricel. Dahil po sanang ma-inspire at may inspire, ne? At lalo pang ma-inspire kaniting kaya kayong sharing, ne? Kapamilatan nining radioton tamo. Miss Tay? Bayo tamo pumamupos, basan tala pa mo po rin mensahe na rin kaya betamo, ngayon kaurasan, kening programa tamo. Ayan, o yan, sagutan tayo kanya ni. Nanula po ding susopan ning sakop, ne? Ma'am Corazon, will be right back, ne? Sige po din pong tutwita pong kay. Bilang ganun. Kang Aching Adeline Canlas Aquino, good morning po, Amongs, sakop staff and guests. Good morning po, Ate Adeline. From Arderazon, maka-inspire po. So proud of these sakop projects. Maya po oras po, Ma'am Arderazon. At kang Sir Francisco Vital, maya paabak po kaya kayungan, watching from California, USA. International. International. Siguro to answer detang yung sagutan natin yung tanong ni Ma'am Corazon, no? Kasi ang sakop ay ang social service arm ng ating archdiocese, no? Once again, hindi po ito yung government center, no? Iba po yun, yung Diosdado Macapagal. Nasanay po rin po ako doon ng sakop ay government center. Oo, pagka lugar. Yun yung landmark, ang sakop, no? At ang sakop din, minsan hindi nila alam yung programs natin, pero ito po yung social service arm ng ating archdiocese, no? Marami po tayong tinutulungan, marami po tayong, para pong sabi nga, yung gusto kong image ng sakop ay gripo, no? Gripo. At ang gripo, hindi naman yun talagang pinagmumulan, hindi naman yun nakakapatid ng uhaw, no? Pero yung tubig na dumadaloy sa gripo, no? So ito po yung social service arm. Meron po tayong iba't ibang mga projects, no? Kagaya ng sa housing, kagaya ng sa microfinance, at syempre yung sa Alay Kapwa program na sinusuportahan po yung pong ating scholarship program, yung pong ating disaster response at saka yung health assistance program natin, no? For more information, bumisita po kayo doon po sa sakop mismo, no? Kung pong gusto ninyong malaman kung paano pong masigit makakatulong, pwede po kayong bumisita doon, and we are willing to assist you on how we can become channels of God's graces sa ating lahat, no? Ayan. Amen. So sige po, dakal pong salamat, ne? At pasibayo po, Sir Richard at Ma'am Maricel, po tapo ating kayong buring i-shoutout at batian. Karing makiramdam tamo at karing kayabetam. Sige po. Ako po, nais kong i-shoutout lahat ng Fishans, lahat ng mga estudyante ng Pampanga High School, sa mga teachers ng Pampanga High School at mga head teachers. Ganon din ang mga kapwa ko principal ng San Fernando City. At lahat po ng nakikinig ngayon, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Nawa po ay tulungan po natin ang Alay Kapwa program ng ating Archdiocese at tulungan po tayo. Wala pong may iwan, walang nag-iisa, kundi magtutulungan ang bawat isa. Magandang umaga po sa ating lahat. Thank you po, sir. Thank you po, Sir Richard. Muna po, pasalamat ko po kaya kayo, kaya pa mag-invite you kini. Do sabi dapin po, pagkano ating kang gagawan mayap na yung kaya, mo na dapat pamalita. Pero sana, ining milyari ngayon maging paralan yan, para ma-inspire la ring sabla na mag-alay kapwa. Kalupad na ring estudyante, anak la pa, pero akakit na na ing halaga na ning pamanyaw ka ring mangailangan. And of course, burikula pong batian, shout out ding PHS teachers kaya may po especially the values education department teachers na every year sana etamo sa asawa at suportan tayo ing Alay Kapwa program po. Thank you po. Thank you po. Saludo po, sir, ang pong ma'am, po karing values education teachers. Sige po.
Yes po, Sir Richard at Ma'am Maricel, dakal salamat. Tutupong marakal kaya balo at kinapsi kami king kayong kwento at karanasan. Sana mas dakal na pang sumaup ka rin kaya katamang makiramdam king alay kapwa. Nganapin po, baling malati, basta palagi. Pero mas masanting nung maragul, mas marakal tamo asaw pa. Amen. Yes, amen. Amen. Ma'am Doris. So, Sir Richard and Ma'am Marcel, anting pasalamat. We prepared tanggap a certificate of appreciation po. At we'll just read. The Social Action Center of Pampanga Incorporated Certificate of Participation is presented to Mr. Richard C. Agustin and Ms. Marcel F. Fidelis for actively participating and imparting valuable insights and inspirations in the Alay Kapwa Radiothon, Kapara Ko, Pakibatan Ko, an evangelization and resource mobilization of Alay Kapwa. Given this second day of March in the year of our Lord, 2024, at the 4th floor, DSF Building, General Hison Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Signed po kay kaming Executive Director, Father Kenneth Alde, our Assistant Director, Father Justin, and Most Reverend Florentino Lavarias, Archbishop of the Archdiocese of San Fernando. So, dakal pong salamat. Thank you po. Salamat, ma'am. Dakal pong salamat. Yan. So, salamat pong pasibayon kaya kayungan at maya pa oras po. Salamat mo naman po kaya kaming kakaluguran, amenan tabe at menalbe king kaya katamong Alay Kapwa Radiothon. Atin pa pong dita ka pami palalam at pami pasalamat kaya rin naniti. Anya po. Kayo pa ang po mama ko, magbalik ya po ing Alay Kapwa Radiothon 2024, kapara ko, pakibatan ko. Sacrifice, live and letting go. Share the treasure I know that is God within my soul. For an humble heart, offering pain and strife. Lord, to you I gave all my everything, my love and sacrifice. In the face of the aged, I see your wisdom. In the face of the sick, I see your wounds. In the face of the poor, I see your loving home. In all of this, Lord, I gave my own. Love and sacrifice, live and letting go. Share the treasure I know that is God within my soul. Pure and humble heart, offering pain and strife. Lord, to you I gave all my everything, my love and sacrifice. I see your saving cross. In the face of danger, I see your hand. In the face of prayer, I see your heart. In the face of love, I see but you.
and sacrifice, live and letting go. Shed a treasure I know that is God within my soul. Poor and humble heart, offering pain and strife. Lord, to you I gave all, my everything, my love and sacrifice. Love and sacrifice, live and letting go. Shed a treasure I know that is God within my soul. Poor and humble heart, offering pain and strife. Lord, to you I give all, my everything, my love and sacrifice. Lord, to you I gave all, my everything, my love and Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, tayo, enjoy bright, friends tayo, Bright FM, friends tayo, sa 91.9, friends tayo, 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo, 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM. Friends tayo. Ang Alay Kapwa ay isang evangelization at resource mobilization program ng ating CBCP or Catholic Bishop Conference of the Philippines. Ito ay ginagawa bawat Kwaresma. So, at the beginning of Lent, sa Ash Wednesday, idinalaunch ang Alay Kapwa at matatapos ito pagkatapos ng Holy Week. So, ito ay isang pamamaraan upang mas maramdaman at mas palalim ang ating pananampalataya, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Alay Kapwa program. Pangalawa ay kami ulit ay kumakatok sa inyong mga puso na tulungan at pagpatuloy na suportahin ang ating Alay Kapwa program. Sa darating pong March 2, magkakaroon po tayo ng Radiothon sa ating pong Archdiocesan Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. Friends tayo. At makakasama niyo po ako, si Father Justin, at ilan po sa mga partners natin dito sa Alay Kapwa program. Sana po ay makinig kayo, manood kayo, at
makiisa sa ating adhikain. Ito po si Reverend Father Kenneth D. Alde. Ako po ang Executive Director ng Social Action Center of Pampanga dito sa ating Archdiocese of San Fernando. Maraming salamat po. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9. Bright FM. 91.9. Friends tayo. 91.9. Bright FM. 91.9. Bright FM. Friends tayo. Hello, hello! At nilabas din na naman po ing kapit ng ngaldo ning pamipalalam king diwa na po ning almsgiving kapamilatan na ning alay kapwa. Among just, nano mo ing peka takeaway mo karang segments tamo nganing 2024 alay kapwa Radiothon. Siguro mong mag-focus ko kitang theme. Ang papakaretang apis habi tamo nga nandin detang luwa ng Brother Joe. Ang papadetang kiyakatamo mo naman ni Ma'am Joyce. No karakal. Pero apin mong itang response. Responsibility, pananagutan nga napin. Pakibatan. Na ikatamo nga, angyang kareng mga lati tamong paralan, malyari tamong makibat. At ini mo naman ning aus kiyakatamo na makibat tamong pani. Uling nga pong gino, makibat yang pani kaya katamo. So yapin po itang peka takeaway ko among. Higay po among. Ako, atin niyang sinabi I think it was Pope Francis, nga na, it is only when you make the needs and the sufferings of other personal can you respond nga na. Babala makanita ya. Patse maging personal ya ing pamangailangan na ning kapara mo. Patse maging tutuya, maging konkreto ya, ing kasakitan na dalasan da rening tao nga reti. Yapining magudyok kaya ka bang kanita makibat king pamangailangan na reti. At nepong kasanting ita uling yapining diwa na ning Kwaresma to sacrifice nga na sacrifice to make holy ing metong nga lugod magpabanal yapining patse ating kampaglaanan ketang lugod mo na agyumong magkasakit, agyumong ibe ing sarili mo, agyumong you can deny yourself because there is a person in front of you who you want to respond to. Kaya nang pakiramdaman kay Joyce nandin itang huling sigurong ating kaming pareho keng making karanasan mi na magaral at ikit mi ing ganakada reng tao bang kanita asuportan da kami making personal ya kanako ita nang ka personal kanako ita kaya sabi ko yung scholarship program tamo metong niya kareng programang titukan ko ng maging director ko ning sakop
Nang daramdaman kaya naman rin yung kaya katamong guest ng interval mula rila Kong Jo, rila Doc Mike, ang po'y lovely. Lalo na Doc Mike ang po'y lovely, itang karanasan na mag-dialysis. May babalik itang na mag-dialysis sa itatang. At ito, personalita making personalita. Kaya sabi ko ngayon, this kay how can we expand in health assistance program tamo. Uling totoo itang pamangailangan na ito. The need is very real, very concrete. And because it is real and it is very concrete, we cannot but respond to that need. Ito yung kana akong takeaway ka rin. Ang po rening kay, rating in teachers tamong pong principal, nang kakwento dala rening anak, king sarili dang paralan, king mga latidang paralan, makasaupla. Ako, ita mo naman yung making kay ko, maski ita yung tiro da kaya kami, growing up, kabandaragol kami, na it does not, helping others, being responsive of others, does not need to be grand. Yan naman kailangan bonggang-bonggang pamanyaw. Ing importante sa asaw. Makibat ka, karening pamangailangan da rentaong at kingarapan mo. At ang kasanting ito tang maging personal waling mikakalupay sabi ko, pisan missionary kaya kamong king obra tamo, king social action. Lalo na, most of the time, it's about administration. Inga kakita mo yung reports, inga kakita mo rin yung numbers, pero daramdaman tala rin yung istorya makiramdam tamo, kareng kwento da rin yung making bisita rin yung tao sa sopan tamo, may kakalupay may boses ya. At potang makanita making personal ya. At uling personal ya, making personal ya naman, daramdaman mo, ikaw mo naman, nasakit ka. Ikaw mo naman, magkasakit ka. At uling panamdaman mo ita, bisa kang ating tinggawan. At ating kang gewa, when you take action, karin maging konkreto ya in lugod. Maging konkreto ya in lugod na ni nga pong Ginoo. It is a blessing na maging kayabe tamo. We are a participant to this whole story of salvation. Ita among just. Something nanita. Buri kayong segue mo naman mong tanga sabi mo nandun anang Miss Lovely kang island tang ni aning lupa na nga pong Ginoo At ini mo naman talaga ang gyangi king malati ng paralan Lovely king pamanyahop na pamagbante na kang mother dear na maging lupa definitely sigurado kung maging lupa niya naman ni nga pong Ginoo. Uling alik kasasagyan yung magbante masakit it takes a lot of sacrifice. Mo keng liwa mo itang dadala mo la ka rin it is a very conscious choice na sopan ke in kaluguran kong pengari pangkanita mipaldan niya king sakit dadanasan at paulinan nitang pamamili mo nga ita dakala may apektuan king demo. Opo. Uling pinili may pamorinta at maski misan Timore, masakit. Misan, masungit la naman rin. Maging masungit la. Uling, syempre, masakit la panamdaman. Pero, ayagwan mo ito. Uling, maging tutuya ito. Personally, itang choice ito. At paulinan nito, mo naman, i-lovely, rening tao magbante, rening tao magmalasakit, sasaw, maging lupa nala ni nga pong Ginoo. Ila mismo maging instrumento nala ni nga pong Ginoo. Amen. Mga gumilyana ako kanini.
Thank you po, Among. Matinao mo naman bakalan. Maya po oras po at maya po oras mo naman karinga ganang maging guest mo. Kasanting na po talaga mong yung tema na ning kaya katamong alay kapwa radio ton yan. Para ko o kapwa ko, pananagutan ko. Tsaka breaking kaya kayong tampakibatan ko nga na. Huling kaya katama na. We have experienced love. Na? Penamdaman tayo ing lugod. Ligod na ni nga pong Ginoo, pauli da rin yung tao makapalibot kaya katamo. Penamdaman tayong grasya na ni nga pong Ginoo. Ngayon ita mo dapat makibat tamo. And we can only respond by, sabi mo pinandintang, by taking responsibility of our brothers and sisters. Kaya, burikainin kaya kang translation, tang kapara ko, pakibatan ko. We can only respond by taking responsibility of our brothers and sisters. Amen. Thank you, Among Justin. Thank you po. Amen, Among. At bayo tamo po mamupos, siyempre po, kaya rin na ning pamipalalam, kaya kaming reflection at atin na kaya pong homily kanyan, isulat nila nga mong, kaya rin kauli. Pasalamatan tala pa mo po ring ganaganang sinaup, ginusal, at menantabi, ban maging matagumpay kaya katamong alay kapwa, Radioton 2024. Siyempre po, umpisa na niya pong among Kenneth. Din kaya katamo pong kaluguran na obispo, langsawang mamastul, mamantabe, sasaw, susuporta kaya katamo kaya tiking sakop at kaya katang arkidiocese, yung kaya katamo kagalang-galang arsobispo, Yapondong, Most Reverend Florentino Lavarias, yung kaluguran tamo pong Aposeto, Most Reverend Pasiano B. Aniceto, yung arsobispo emerito ng kaya katang archdiocese. Opo, salamat po mga Amongs at syempre po king DWBL Bright FM. Ing radyo ning kaya katamong arkidiocese king pamanimuna na ng sa ating among sa Himpapawid. Among Joseph Mary, among Pep Bakay, ne? So tutugyan mo. Manang among. Among. I love you, Among Pep. King Archdiocesan Commission on Social Media. Panimuna ng ampong social communications, panimuna ng among Almanac Pool at i-brother Nigel Laksamana. Salamat po. At syempre po, karen pong muna man mag-alay kapwa, king gulot na po ning camera na kakiiyon. Aliwa mo po kaming masanting no naila naman po, masanting la naman po. Mas masanting kami bagya. Okay mo ita? alay kapwa kano, alay kapwa. Siyempre po, kareng pong kakatamong staff na ning Bright FM, akayabe po, siyempre po, Tita Doris Trajano, Miss Chinchin, Miss V, Sir Abel, Miss Maika, Ma'am Aero, Sir Aaron, ng popay Sir Marvin, nakikatamo po nga tsuking gulot dalam po akaki kanyan po tapakitla po. Maya Poras, kaya kayungan. Sir King. Yan, Sir King mo naman na may prepare king, ayan kasanting da, ng kaya katamong background. Thank you po. Okay. Karen pong kaya katamong guest speakers, ang pong resource persons, umuna din nga betamo king mumunang segment, iwat king Pampanga Language Club, Mr. Angelito Lansangan, Ma'am Lai Muñoz, ating asawa ng Tito Bill, ating datampong scholar, Miss Joyce Marquez. King kadwata mo pong segment, Doc Mike Mangulabnan, Miss Lovely Malubay, at Idol Brother Joe Pagyo. Yeah. At king last segment tamo po, ding talasuyo tamo king Pampanga High School, Sir Richard Agustin at Madam Marcel Fedeles. Dakal pong salamat kareng dinakeyu. Mananasana dakal lang matagkil puso at pilubluban. Ban mas migit deng abiyayan ing alay kapwa king Aldoldo da pong pamibiyebe. Thank you po. Tutuki po siyempre kareng pong mig-promote nung pungapansinan nyo ngeni masanting at dakala promotion ng kakatamong alay kapwa Radioton mumunang dili king kakatami itong po kareng birthday boy ngeni ngaldong ini yung pong CBCP President ing obispo na po ning Caloocan ing kakatamo pong Most Reverend Pablo Virgilio David apong ambo happy birthday po. Happy birthday, Bishop. Si Claude kaya po
kadwa po, ding pong kakatamong estudyante ang mag-exposure, OJT King Sakop, ne? Yes, Sakit may mong ta. Dabsu. Dabsu, ne? Mag-aalay kapwa ako. Of course. Of course. Mana. Dakal pa po, gawatan pa pong makanya ni kami naman nabdo ang among Kenneth. Ay, ne? wow. At syempre po, kimpong katlo, ne? Napo, nikitaya naman inkang Father TikTok, ne? In Parish Priest ning Our Lady o Santo Rosario Parish, king Tinabang, Magalang. Wait, don't skip. Iamong Fiel Louie Pareha. Dakal pong dakala salamat among. Thank you, my parish priest. Maya pa oras po. At syempre, karing masipag at masigasigas staff na po ng Social Action Center of Pampanga. Palakpakan tala po. Thank you very much, Thank Sakop you po. family. Sakop family. At karinganga pong sinaup at mig-donate. At mag-donate pa para king kakatamong alay kapwa. Yes, thank you very much po ka rin, donors salamat. tamo. Kaya kayungan po, sinuporto, menalbe, menantabe, at may kiramdam kaya kami, king kaya katamong Radioton para alay kapwa, 2024, dakal pong dakal na salamat kaya kayungan. Thank you po. We love you all. We love Yan. you. Mwah-mwah. Sup-sup. Sana po mas apilasan taya ing kakatamong diwa ning alay kapwa, uling alang ninuman ning mabibya para king sarili namo, at alang ninuman ning mamamate para king sarili namo. Uling hanapin ning temata mo, kapara ko, pakibatan ko. At ini po ang Alay Kapwa Radioton 2024. Dakal pong salamat. God bless po kaya kayungan. Thank you po. Sa sarili lamang, walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.